Magandang gabi sa lahat ng nanonood dyan. Of course, welcome back sa VALORANT Challengers SEA Split 2. Of course, Philippine qualifiers. Kami nga pala the mods, Villain Taylor at your service. And of course, lahat ng nakikita ka natin ngayon, andito tayo sa lower bracket finals. We're in. Ang tanong, sino ba ang makakalaban ng Oasis Gaming dun sa grand finals? Pero bago ang lahat, Bessie, kamusta muna? Okay lang. Buhay pa naman. Yan ang importante. At yung microphone mo, at least nandyan pa rin naman sa may harapan mo. So, Tama. okay pang lahat. Actually, ito, importanteng araw para sa ating lahat, diba? Sabi mo nga, nag-aantay na yung Oasis, but at the same time, split to mga tropa para sa lahat ng nanonood right now. It's the most important split for all of the teams here sa Philippine regionals natin. And I think magandang laban na naman yung ibibigay natin para sa araw na to. Tama. And lalong-lalo na, kumbaga, ito yung chance para makapasok nga sa Pacific, sa mga international tournaments where ipapakita natin sa inyo yung roadmap na nasa screen nyo ngayon. Of course, ito yung mga regional tournaments nga nangyayari. Siyempre, right after that is mag-a-advance na rin yung mga tropa nga natin papuntang Southeast Asia group stage. Then right after naman nun, it's gonna be the Southeast Asia playoffs na doon natin makikita kung sino talaga yung mga makakapunta. Pero ang tanong, Bessie, paano ba sila napunta dito? Una sa lahat, syempre, dumaan tayo sa split 1 natin kung saan yung top 4 teams na nakita natin doon, automatically makakapasok nga pagdating dito naman sa split 2, which is nangyayari right now. And of course, yung apat o yung bottom 4, kinailangan nila ulit dumaan ng open qualifiers natin. And finally, we are here pagdating nga dito sa top few teams na natitira ulit for split 2. And obviously, Bes, after ng split 2, ano yung path mo papunta doon? Siyempre, kailangan mo muna makapasok nga, of course, sa ating VCT Pacific Stage 2 play-ins. Pag ikaw nag-champion dito ngayon sa Southeast Asia, Split 2 of course, is makakapasok ka na sa play-ins. Pagkatapos naman nun, if ever mataas na rin yung challenger points mo, meron kang tsansa na makapaglaro nga sa last chance qualifiers as well. And if ever naman kayo yung runner-up, which is apparently yung natalo sa grand finals, is makakapasok din kayo sa last chance qualifier. And pagkatapos yung sa last chance qualifier, of course, meron pa rin kayong tsansa na makalaban nga yung mga tropa nga natin sa iba't ibang panig ng mundo. Sa Champions, Bes, yun ang pinakaantay nga natin. Pero, pagpasok naman dito, Bes, paano ba nila kino-compute yung mga puntos? Siyempre, pagdating sa mga wins na meron ka dito sa group stage natin, sa Southeast Asia mismo, diba? And of course, one win will gain you 1 point in total. Aside from that, of course, pagdating sa playoffs natin, kung makakarating kayo doon, you have designated points as well kung ano yung placement mo pagdating dito. And of course, once na nakita natin yung puntos na yon, Bessie, at least malalaman din natin kung sino ba ang pwedeng makapasok sa last chance qualifiers natin and the rest of the teams na may chance pa, ika nga. And ito kasi, Bessie, syempre hindi lang naman Valorant ang gusto kong gawin. Gusto ko rin pumaldo. Kaya paghahati-hatian nila ang $50,000 worth of prize pool nga to. Ito yon. And syempre pag ikaw yung MVP, meron ka pang karagdaga $1,000 as well. Wherein makikita natin to sa susunod nga na buwan para sa split 2 naman ng Southeast Asia. Pero Bes, ito kasi, di ba meron tayong regional tournament sa Pilipinas. Kamusta ba yun? Paano ba nangyari? Siyempre, ito, yung brackets na meron tayo para dyan sa regional na sinasabi mo. So, lahat ng nandito sa regional tournament, kung siguro kakapasok nyo lang, kakanood nyo lang ng VCT PH, ito yung Filipino teams na lahat tayo dito, Pinoy literal. And gaya ng sabi natin kanina, di ba? Oasis is waiting at the grand final slot. Titignan natin kung sino mananalo against NAOS versus Jade Lions para sa araw nito. And in that sense, malalaman natin kung sino ba ang makakaakyat alongside Oasis. Best of 5 to Bessie na pinaglalabanan nga nila. Anything can happen. Anyone can be a winner. And one again, yung mga tropa nga natin sa side nga ng Oasis Gaming is waiting nila sa grand finals and inaantay na lang nila. And nanonood sila ngayon para nga makita nila kung sino ba makakalaban nila ngayon. Can be NAOS, it can be Jade Lions, pero it's gonna be a battle between blue and green, ika nga, no? Pero for the first team naman ngayon, mga Bessie, syempre nandito ngayon ang NAOS Esports na mag-uumpisa kang lalaban na ulit. Ito mga players ito, syempre, lalo na lang kay Mojo, kay Papi. Ito yung dalawang players sa matagal na rin dito sa NAOS Esports. Lalo na si Papi Chulo, napunta pa siya back then sa Global Esports. Si Sekre, galing siyang UAAP sa De La Salle. Ito si Yux, kamukha si Inbi. Pero
Pero We of have course, Envy at home. Oh, Envy at home. Pero with this squad, isa to sa mga super team na talaga pinapakita natin ngayon sa Pilipinas. Yeah, alam mo naman, di ba, sanay tayong lahat na makita yung NAOS sa Grand Finals. Madalas nga, nakikita pa natin sila as the champions themselves. But Yeah. This split 1, kahit nung split 1 pagdating dito sa split 2 natin, hindi naging madali yung path nila pagdating dito sa ating semifinals, kung tatawagin natin. Of course, ang makakatapat pa nila dito, talagang mga long-standing VCT-PH players pa, which is the Jade Lion squad. Nandyan sina Wild Oreo, andyan si Georgie, andyan si Nexi, andyan si Tuge, pati na rin si Corona. Ito mga players ito, syempre, they had a chance as well and glimpse kung ano ba yung pakiramdam ng puta nga sa champion, of course. I mean, si Wild Oreo, syempre, nanggaling yan sa Korea. Si Tuge, galing na rin siya doon. Si Georgie, nasa Aklan. Si Nexi and Corina, of course. They had yun nga, glimpse of already kung paano ba rin talaga mapunta dun sa ganitong klaseng tournament. And pagpasok naman dito ngayon sa mga mapa nga natin, it's gonna be Breeze, Bind, Fracture, Pearl, and Split naman. And ito for the side naman dito ng NAOS versus Oasis back then, that is a 2-0 clean sweep na ginawa nga ng Oasis Gaming. To be honest, medyo hindi ganun yung ina-expect nga natin na ganun ka-sweep kasi really thought na talaga pupunta yun sa game number 3. Pero pagpasok naman dito sa NAOS versus Jade, this might be their biggest hurdle yet for the side of Jade Lions. I mean, natalo nila yung Zorvex nung kamakailan lang. Pumasok pa tayo ngayon sa overtime. Ang tagal nung laban nila. Pero for the side naman dito ng NAOS Esports, I had a feeling they can actually win this, or probably Jade Lions. Bahala na kung sino. Actually, both have a chance, have a good chance pagdating dito sa semifinals natin, di ba? It's the old squad of the PH Rejects, which literally kaya PH Rejects yung pangalan nila dati, galing sila sa mga malalaking organization na nakikita na natin dito sa regionals natin. And now, they're going up against a titan like NAOS as a name. Pero kung sisilipin natin yung list of players din naman nila, of course, you have pertaining players kagaya na lang ni na Secre, di ba? Kung tutuusin na medyo rookie pa, pagdating or comparing dito sa pool of talents ng mga players pagdating sa Jade Lions. So, there's really a lot to consider dito sa semi-final match na to. I think hindi siya magiging madali para sa dalawang teams. This is not for sure a really easy fight pagdating nga dito ngayon sa dalawang teams nga natin, no. Lalong-lalo na we have NAOS Esports sa talagang like what you've said, no, talagang kabisahan nila yung isa't isa. Nakalaban na nila itong mga players nga ng Jade Lions individually nung mga nasa ibang team pa sila. Pero ngayon, at least, in terms naman sa composition nga natin, Mojer is playing on a Neon, Sekra as well on to Harbor, and if ever gonna pick Breeze, kailangan talaga, Bessie, meron kang mga strat dito na talaga hindi alam ng Jade Lions. I mean, for NAOS Esports especially, may KO din sila dito. So you could already assume na magkakaroon tayo ng mga pop flash setups, for example. And they're gonna play a lot on that information and fast pace na kayang dalhin dito ni Mojer din as well. And by the way, pwedeng laruin yung Neon dito sa ating regionals right now. Allowed yan. And at the same time, para naman sa Jade Lions, ang napili nila ditong duelist ay isang Jet. Classic. Very classic. Kasabay ni Georgie na may Phoenix din. Ito I mean, kung pinag-uusapan natin ngayon yung composition nga ng Jade Lions, no? Kumbaga, like what you've said, classic, no? I mean, this is actually the El Clasico na lineup nga na meron nga dito. Yung mga players nga ng Jade Lions. Well, as you can see, sobrang decorated na rin talaga yung mga players nga ng Jade Lions. Same goes with NAOS Esports as well. Pero doon nga sa nakita nga natin, Bessie, hindi tayo nagpansiran doon. Yung prediction natin nalabas na. Saan ka nga ulit? NAOS ata ako ang pinili ko. Ang hirap mamili sa dalawa, sa totoo lang. NAOS ako, ikaw. Sige, sa Jade Lions ako. Doon ako makatropa. Pero yun na nga, game number 1 ang lower bracket fans. We're gonna get to see that. Kung sino talaga mauuna nga, mamamatay nga dito. But look at that, Mojer! From behind already. Fast pick up na ginagawa nga ni Georgie. Second as well, nakapitas nga na isa. Pero nga Lloyd din talaga bumabawi rin siya, mga tropa. Wild Oreo. Gonna one tap on to Lloyd right now. Make that a 3v3. If ever you can see, medyo same lang. Equal lang din in terms of HP. Hold up. Nag-aantay si Papi dito. Ang lalim ng hawak niya at hindi napansin agad to
ng Jade Lions. And because of that, nawala at nabura yung dalawang players nila dito. Now down to a 2v1. And kailangan maghanap ng spacing dito ni Nexi. The good news is naka-sheriff siya, so medyo masakit to kung sakali. The double swing, will it be Lipat nyo kay Nexi. para sa kanila? Crucial for Nexi, but the clutch will not be there. Instead, it's a NAOS round. Grabe naman talaga. Really thought talaga mauhuli pa nga ni Nexi yun. Pero pagpasok naman dito nga sa side nga ng NAOS Esports, kumbaga si Mojer, nag-umpisa ka muna tayo distraction player, really thought na talaga marami siya mapatay doon. Pero on to the side naman dito nga na ginawa nga ngayon ni Papi Chulo, it's just super deep na rin niya. They really never thought na meron tao na nandun ngayon sa area na yun in order for them probably talaga mahuli nga niya. Pero sa side naman ni Papi Chulo, at least dalawa pa yung nahuli niya. That is a 3v3. Pero na-pull off na yung 2v1 dahil dun sa hero play na ginagawa nga ni Papi Chulo. At saka kung mapapansin nyo on how that round started as well, ang laking bagay nung pop flash dito ni Lloyd Dream kanina. So they were able to at least get some pickoffs. But it's a brand new round and lahat ng players dito mula sa side ng Jade Lions, mukhang aararuhin nila dito yung A side. Spotted na yung KO pero Lloyd Dream lumalaban pa rin dito. He gets 3. For the meantime, habang yung iba, sinusubukan lang nila mag-plant. Naghahanap lang sila ng value pagdating sa round na to. That is a really good round coming in for the side of NAOS Esports. Pero sa side naman dito ngayon ng Jade Lions, at least they parried the spike plus 300 credits nga para sa kanila. And syempre, good eco as well kasi nga napatay ngayon si KO. Pero right now, mga tropa, oras na para makita lang nga nila kung sino pa talaga ang tunay na malakas ngayon. They have the firepower already. They have the economy. Pero sa side naman dito ngayon ng Jade Lions, at least hindi pa nila nararamdaman yung outlaw ng NAOS Esports kasi nga nasa kabila yun. Nag-switch sila, bes. Viper now here in A, and grabe yung stack nga nila here in B. I mean, it's the same scenario as well kung saan si Papi, pag wala siyang naramdaman at masyadong maraming nangyayari pagdating sa B site, makikita mo rin siya nagte-take up siya ng space dito. So, it's really a lot to consider for both teams right now at kapaan pagdating lalo na dito sa buy round officially ng Jade Lions. Nexi got tagged. Pero wala pa silang idea kung ilang bang tao ng mga tropa. Nexi catching one. Georgia as well. Pop flash nga dito nga kay Lloyd Dream mga tol. Meron pa makikita dito. Wala because of that wall nga na meron ngayon si Harbor. Plus that smoke as well, nilalabas din niya. It's just the cove na talagang giving them the opportunity para nga talaga ma-delay nila yung aggression nga dito ngayon ng Jade Lions. This is a 4v3 still in favor of Jade Lions. Pero for the side naman dito ng NAOS Esports, the struggle at least nag-uumpisa na rin dito kahit papano. May outlaw dito sa B, dito sa A rather which is hawak nga ni Papi Chulo. Hindi pa nalang nakikita dito sa Papi Chulo kahit isang beses right now. And kailangan ni Papi Chulo na patamaan sa ulo or probably 2 shots onto that outlaw for him to eliminate one player nga dito ngayon sa side nga ng Jade Lions. Pero the timing is real mga tropa. At na-punish pa nga dito ngayon si Papi, and Wild Oreo will get that. Medyo masakit din yung damage siya. 10 HP para kay Corona dito. But of course, with 2 remaining players from the side of NAOS. Bonus round to para sa kanila. Wild Oreo goes for the drone. Makikita ba si KO? Makikita ba si Lloyd Dream? Mukhang hindi. Instead, mahahanap na dito si Georgie, and the smoke, at least, tinutulungan siya makapagtago and makapag-reset kahit papano. It's still a 3v2. Rico not connecting to anyone. But right now, Wild Oreo, that is a swing, that is a peak, and Wild Oreo and Tuge will save the day again. 2-1 already, and Jade Lions finally is back in the scoreline. At least, nakabawan rin sila dito kahit paano. Pero sa akin dito ng NAOS Esports, kumbaga, mainit, no? Kung napapansin mo, it's just Mojer really wanna mow them down dire-diretso. They really don't want to give Jade Lions the space para makapasok nga sila. The good sign is for Jade Lions, especially yun yung first buy round nila, successfully nilang nakuha against NAOS Esports. But dito magsisimula yung problema nila ngayon. Lalo na if Mojer is gonna be able to at least get some pickoffs. Operator is in play. Yeah. Aldrone, not gonna catch anyone right now. Puno na rin dito yung A. At least dito nga si Harbor together with KO. Plus that, the wall as well. George gonna push him with a run it back. Wala siyang mahanap nga dito kahit isa. Pero oh my OMG. Natatamaan nga siya ng mga utilities nga dito ngayon ni Sekre. Run it back, denied. Lloyd Dream all alone here in A. Sekre trying to push back. Corona says no. Lloyd Dream, however, with a swing again. Gonna take down 1, 1, 2, 1, 3. Ginagawa na dito ngayon ni Georgie.
4v3 still in favor of Jade Lions right now, and at least they have the chance for them to plant that spike. Retake already. Bessie, ito na. Wala na yung wall. Pagdating dito, yung operator hindi rin tumama fully, pero si Yux, siya yung makakatama dito. The wall goes up yet again. But will go and fall short quickly. Yung wall dito ni Mojer, and the swing finally settles in. Kadiliman para sa lahat dahil 2v2. Ano kaya magiging resulta? Hulaan nyo na lang. Ayan, Dahil si Yux, 1v1 to, tayo bes. sa drone. Oy, 1v1 to! Oy, lumipat tayo sa drone! Wala na sira yung isang ops. Okay lang yan. Ang importante, Patingin si ng laban! Mojer, halfway. Tutuloy niya ba? Tutuloy ba? It's a 1v1 scenario pagdating sa Amen, and it's still Mojer to get the kill and get the win para sa side ng NAOS. Grabe! Men, hindi kinaya ng mga PC natin! Utang na loob! Lumipat tayo sa drone para makita natin yung laban 360 cam. Tech issue bigla eh. Tech issue bigla. Tech issue bigla eh. Pero yun na, Hinahantay lang natin yan. Pero, pero ano bes? oh well. Wala. It is what it is, di ba? Ang importante, nakita mo pa rin at the end of it, lalo na sa pagkaka-plant. Open plant yun Tama. kung tutusin. And Mojer, kinalahati niya afterwards, inantay na lang din mag-swing ulit yung nasa A-main. Pero ito no, kumbaga, super active ng NAOS Esports nga dito I mean, the way that they actually be aggressive, it's just overwhelming for the side of Jade Lions, man. I mean, yun nga no, space created for NAOS Esports. Kasi the more na makakuha ng space nga dito yung Jade Lions, yun na din talaga yung kalakasan nila. Once again, attacking sila. They have the KO. They have the AOE. Everything na pinapakita nga nila dito. And it is just alam to ng mga players nga ng NAOS Esports na once na makapture nila yung isang site, it's gonna be really difficult for them to recover it. Pero sa side naman dito ngayon ng mga players nga ng Jade Lions, at least tinry na din nila yung mga lahat ng mga kaya nila, but it's just, wala eh. The overwhelming odds na meron nga dito yung NAOS Esports is just outstanding. Solid work by the side of NAOS Esports. I honestly think na with how the rounds are still going, hindi mo pa siya masasabi na truly one-sided yung nagiging match-up natin dito. Parati tayo napupunta sa isang post-plant scenario kung saan kailangan nilang maitawid either a clutch or at least a post-plant defended para sa kanila, di ba? So, it's really a mix of ano ba mangyayari. Lalo na may operator na ulit dito. Tapos may clutch pang scenario na nangyari kanina. And the storyline continues, syempre, kung naalala nyo na si Mojer, kaya niya ulit makapulot ng operator after nito. So, reset lang para sa kanila. Pero ito best no? I mean, lalong-lalo na hindi pa rin naman talaga din nalalaro nga ng NAOS Esports itong mapa na to in the entirety of VCTPH. Kahit isang beses. This is the first time na itatry nga nila to. And at least, no? Kumbaga, wala pa tayong hindi pa tapos yung entirety nga ng first half. At least lamang na nga sila dito. Kumbaga, this is one of their pocket maps nga na pwede nga natin makita. Pero sa side naman dito nga ng Jade Lions, if ever naman na talagang maging fruitful tong mapa na to para sa kanila, eh, malay mo makabawi. Pero the problem was, it's just for the side naman dito ngayon ng mapa na to, natalo ang Jade Lions sa kamay ng Zorvex on a score of 10-13. Well, 10-13 to, Besa, hindi to sobrang layo. Close pa yon. Exactly. So, really, it all boils down sa may mga rounds kaya tayong makikita na makaka-eco yung isang team, 'di ba? Ang laking factor noon para sa kanila. And sa lahat ng memories ko pagdating sa pagkakast, isa ang breeze sa mapa kung saan nagsha-shine sina Georgie, for example, dati. So, I'm excited about this. And when it comes to Jet, talaga yun din talaga yung gusto nga ng gamitin ngayon. Pero nga, Mojer dito with the operator on hand. At least alam niya na merong ang tao sa gitna mga tropa, which is si Viper, which is si Nexi. But at least, Sekre, we're gonna fall down. Yux as well. Trying to take down two. But asan ba yung pangatlo? Tuge, super low on HP. Jade Lions, wala ditong pera kahit piso. Pero nga, Mojer, at least, just preventing itong si Jade Lions kaya na makabawi pa dito kahit papano. 1v2 already.
hawak ni Wild Oreo yung spike. May chance siyang manalo ngayon. Wala siyang armor, yes. Pero this is truly winnable for them. Pero yun nga, if ever you're gonna be up against Mojo with an operator in a position like that, in an angle like that, it's gonna be really, really difficult para sa'yo, para maka-recover this. And yun na nga, 4-1, NAOS Esports on top. Lalo na wala na siyang natitirang utilities pa to play around with. Plus it's a Sova, so as soon as na hindi mo subukang mag-jump peak, ito yung mangyayari exactly. So tamang-tama lang yung pagsipat dito ni Mojer. Now, at least fast timeout yung makikita agad natin dito to come out of, I guess, Jade Lions. 4-1 yung scoreline dito at onting fixing para sa kanila. Kasi sila rin yung nasa attacking right now. And itong double duelist nila, kailangan nilang mapagana. I mean, they really have to go on a timeout, man. I mean, back then, sobrang tagal pa ng mga teams natin para makapag-timeout. But at least for the side of Jade Lions, if ever na talagang alam nila na natalo na sila, talagang ito na yung right call for them eh. Get done 1 minute, pag-usapan natin kung ano bang problema, then right after that, we're gonna hope talagang makarecover nga dito yung Jade Lions to the fact the next round, it's gonna be their buy round already. And if ever matalo naman sila doon, wala na naman silang pera next round. So, sa side naman dito ng NAOS Esports, kumbaga, nananalo yung NAOS Esports, yes. Pero for the side of Jade Lions, kahit may pera o wala, lagi na lang nila napapush ng 1v1 or 2v1. Pero hindi nila maklose yung round for themselves. Kaya kailangan ng matindi-tinding usapan para dito sa side ng Jade Lions. But let's see kung makaka-recover sila. Meron bang makukuha out of that timeout? May value ba out of it? They start off with a smoke here towards A main control mula kay Sekre para at least mapigilan kung magkakaroon man ng fast take. Pero si Georgie medyo nakapwesto. The drone or not the drone, pero yung at least recon nandiyan na and Mojer to the rescue pa pagdating sa loob ng site. Ang tanong, yung overdrive niya, meron ba makukuha? That's Georgie to fall down, pero that's about it pagdating kay Mojer. To get now planting the spike and ito na yung rest back mula sa side ng NAOS. 4v3 already. They have the Viper split together with Hunters feeding on hawak ngayon ni Wild Oreo. But right now, Coruna catching one. Yux as well. Nakabawi nga siya ng isa ngayon. Make that a 2v3. Pero the problem ng NAOS Esports nga ngayon is number 1, the Viper split. Number 2, itong Hunters feeding nga na meron ngayon si Wild Oreo. Pero he's super low on HP. First half, alam nila deny lang to. But yun nga, they really have to win this round. So wala silang choice ngayon kundi ilabas nga itong Hunters Fury. And with that, Wild Oreo and the rest of Jade Lions finally converting that timeout onto win. Good recovery mula sa side nila dito. Knowing na, syempre nanggaling nga sila sa isang timeout. Plus, na-pick up din nila yung operator, if I'm not mistaken. Nasa kamay na to ni Coruna right now. Yep. At Jade Lions, alam mo naman, di ba? Pagdating sa mga teams, parang isang panalo lang kaya mo mabaliktad lahat and kaya mo makapag-reset. Let's see how they would fully recover pagdating dito sa susunod nating round. At least for Nexi, nag-aantay lang sila dito ng mid-control para sa play for picks. Yeah. Wala silang pera ngayon. But at least we're gonna get to see if Coruna can actually take down these players 1 by 1. He's gonna catch one up jump as well with a shorty on hand. Dashes out and a recover coming in from Georgie. Buti lang din talaga may tao pa dun nga sa Gedli. There's a 5v3 and NAOS Esports. The struggle starts now. Here. Aldrone. Wala siya makikita dito kahit isa. Pero yun nga lang. Nexi as well. Nakabawi pa rin isa dito which is apparently si Mojer. Ito ako napapansin mo Ang NAOS Esports, iba maglaro ngayon. Hindi na sila sobrang parang by the book. Talagang they really want to force Jade Lions sa barilan. Aim duel kung aim duel, lalo na kung may operator ka sa ganon kalayong angle. And that's Lloyd Ring to fall off. And eto na, isang timeout. 2 rounds ang nabalik nila dito. They're just 1 point away from making it to a tie scoreline. And yung aggressive side ng NAOS, hindi nag-pay off pagdating sa round na to. Yun nga, kumbaga ine-expect na rin to ng Jade Lions na malay mo, ganun yung mangyari. Kasi the past few rounds na nakita nga natin ngayon, ang ginawa ng NAOS dito is advance, be aggressive, push them off their limits. And sa side naman ng Jade Lions, at least ito yung oras na naging patient sila. Hindi nga sila pumasok sa site Literal na barilan lang yun nangyari. Antayan portion para sa kanilang lahat. Ganun lang, audition lang. Tapos kung sino mamamatay, syempre kung sino mas malakas
yung tutok, siya yung mananalo. Pero itong round na to, it's all about the setup dahil meron silang run it back. Pero Georgie, di siya makakahanap ng kill dyan. Mapipigilan pa sila with, of course, just a simple snakebite plus, of course, the orb. Yeah, meron silang cross nga dito ngayon. Which is si KO together with Viper, lalong-lalo na si Yox as well. Medyo malayo pa lang sa may broken walls. Pero that is Karuna. Taking down Yox, literal na pumunta nga sa crosshair ngayon ng operator na yon. Pero pagkapasok nga dito, that could have been a different story if ever napatay nga nila si Papi Chulo nga dito. Kasi once napatay nila si Papi Chulo, pwede natin sabihin, -1 pseudo sentinel. Sa side nga dito ng Naos. Pero yun nga, they have the blaze storm already. Karuna catching one, Georgie as well. And they really have to get that orb para tuloy-tuloy din talaga yung run it back na meron ngayon si Georgie. Pero yun nga lang, Sekre and Mojer ang natitira. And this might be a save na lang sa side nga ng NAOS Esports dito. Medyo mahirap para kay Sekre, pero aware na rin yung players dito ng Jade Lions na may isa pagdating sa CT side nila. Other than that though, ang round para dito sa side ng Jade Lions kung tutuusin, walang namatay sa kanila. And may Blade Storm pa sila dito, so they can really freely hunt. Plus, nanalo pa sila sa previous round. So marami silang pera. Yeah. Is this gonna be a flawless round for the side of Jade Lions, or probably makakabawi din dito in NAOS Esports kahit paano? That is a Blade Storm. Karuna again catching one. It's all up to Neon. Mojer sitting pretty. Nexi will see that and Mojer will get it. But meanwhile, Mojer will catch two, but now Georgie, yan ang gusto ko, mainit. Pinagbabaril niya si Jerome literal. Yun talaga last name niya, literal guys. Oh, literal talaga. Pero ang gandang opening lalo na mula kay Corona kasi medyo tahimik din siya from the previous rounds, di ba? Nakikita natin laging si Georgie, yung nagiging first duel nila dito, lalo na meron pa siyang curveball na pwedeng gamitin. But this time, especially with the help of the Blade Storm, mas nakagalaw-galaw dito si Corona after nilang mapigilan kahit papano. Ngayon, baliktad na ang storya. NAOS naman yung mapapa-time out sa lagay na to. And sila naman yung kailangang mag-isip kung ano yung magiging next steps. Grabe, no? I mean, we started into a 4-1. Nakabawi ang Jade Lions after one timeout. Bilis. And NAOS Esports agad with the timeout. This might be one of the fastest timeouts na nakita nga natin ngayon sa bansa. And for the side naman ngayon ng NAOS Esports and Jade Lions, yung isang pwedeng sabihin na if ever gonna compare these two teams in terms of composition, Bessie, ang wala ang NAOS Esports dito is the verticality na merong kayang ibigay ng isang Jet comparing onto a Neon na talagang dire-diretso lang. And for the side of the Jade Lions, you really have to be aggressive as well. Why? You have a double sentinel setup. And Georgie with the round it back, +1 initiator yon pagpasok nga sa Jade Lions. So, now si Esports, kailangan talaga nilang labanan ng tutukan ang Jade Lions kasi yun lang din yung nasa isip nila. It's all about the aim duels na meron tong two teams na to. And of course, speaking of aim duels, mid-control yung makikita muna natin. And this is already a repeat, kumbaga, ng mga previous rounds natin ulit. For Jade Lions, importante itong mid. Ito, importante rin para sa kanila. Siyempre, yung play for picks na angle na nilalaro nila dito. But, the operator in play from Corona, meron siyang nakitang mga daplis ng bala, pero not really a shot to take. Ito kumbaga, Georgie, being the main duelist right now, kasi kailangan mo na mag-hold back nga dito ngayon Si ni Kuya. Corona because of that operator. Si Kuya muna. Pero Corona, that is the back off coming in from Mojer with just a martial on hand. Headshot pat, nahuli na nga dito ngayon si Corona. Okay lang yan. Kinuha mo naman kay Mojer yung operator na yan. Oo nga, tama naman. No? Marshall versus the op and Marshall wins for the meantime. Lalo na kung si Mojer ang may-ari nung initial operator na yan. Yung flash, matatama. Nice flash, Georgie. Pati kakampi na bulag pero okay lang yan dahil the space now created for the side of Jade Lions to plant. Oh, really great timing coming in from NAOS Esports. Hindi nga sila nahuli nung buwaba nga yung wall. But now Sekre catching one. There's a 4v3 lamang ngayon ang mga players nga ng NAOS Esports. Pero Georgie says no to Mojer again and again. And now Georgie trying to give them that pressure para hindi nga nilalagos sa talaga titigil mga tropa ng Wild Oreo. Sees one, 1-1 trade on to the side of Yox.
Harbor, low on HP. Pero meron pa ditong recon, mga tropa. Joji nandito ang natitira, and Yux will get that! Ladies and gentlemen, the timeout converted ulit sa panalo. Wala silang pakialam kahit wala silang pera, pero nahuli nila to isa-isa. And this Thrifty could change the course, at least, of itong first round or first half na meron tayo at napapanood natin. The round itself, medyo nagtataka yung Jade Lion side kung saan ba nila hahanapin talaga yung mga kalaban. Kasi kung tutuusin, ang dami talagang walls. Isipin mo, may Sekre ka, may Tuge ka, na naka-harbor, tapos dagdagan mong meron ka pang Mojer na may neon, may Georgie ka pa na kaya ring mag-provide ng wall, meron ka pang mga Viper na kasama. So, ang dami talagang smoke kung tutuusin para sa dalawang teams. And it's gonna be really hard for you na talagang mahuli nga rin talaga kung saan talaga pwede pumunta nga yung mga kalaban nyo. And due to the fact na B is completely closed already because of the Viper split nga ngayon ni Papi Chulo. Pero malay mo, pumasok pa rin dito ang Jade Lions, diba? Of course, never let them know your next move. And with this move by Papi Chulo, at least confirm nyo na wag na kayong pumasok dito. It's gonna be really difficult for you to pull it off. You have that Viper and the KO as well na nandito. Snakebite and a grenade na meron nga ngayon si KO. Pero if ever talaga papasukin nyo to, solid. Pero Mojer catching one. Di nila nabenta yung fake pagdating sa A side, pero ang importante, tatlo pa yung nandun. Right now, Papi was able to stop at least 2 players. Dito sa Viper spit niya, mid-contention, pretty much open at kaya pang tawiran na. Ang kaso nga lang, Sova ang una nilang makakatapat. Now Sekre, here in mid. Cove muna, pero may makikita ba yung drone? Nakita ba nung drone? Pero Spike down mid. Sekre, on the perfect angle for him to take down one. 30 seconds left. Pero ngayon, si Nexi lang dito ang natitira mga tropa. Kaya ba to? And that is Yux as well. Together with Sekre, na talaga pinapatay nga rin nila lahat na makita nga nila ngayon. This is a 1v5, and this might be a flawless round if ever talaga hindi nga makapitas nga si Georgie dito kahit isa. Pero, Spike is dropped. 10 seconds remaining. Is he gonna fight? Pwedeng hindi, pwedeng exit frags. But right now, Bes, nangyari nga dito ngayon sa B. Tulad sinabi ko kanina, Bes, ang kalaban mo dyan, Viper Spit, a Snakebite, and a KO nade. It's gonna be really hard for you to pull it off. Ang hirap makapasok sa ganun. Oo, meron ka run it back. Pero Bes, ang lambot mo dun. Sobrang lambot mo dun. Though, to consider as well na medyo malapit kung saan namatay din yung run it back doon. And Papi was actually quite close sa entrance mismo. So there was still really a chance. Pero nakita mo naman, minimap itself, nagbibenta sila ng fake pagdating sa A site. Nandun yung Sova nila. So supposedly na sana makakatulong yung drone, kunwari, as an initiating factor para sa kanila. Napunta yon sa A site. Instead, makakakita sila doon ng Viper Spit and kinailangan nilang ilabas yung run it back to be the walking initiator, ika nga dito. Hindi nag-workout, pero ganun talaga. Minsan gumagana, minsan hindi. Sobrang sayang kasi nahuli nga siya doon ni Mojer with an op. Pero yeah, once again, shoutouts nga pala sa mga nanonood dyan sa FB, Sa YT, sa TW, saka sige, sabihin mo yung TikTok. Ano? sa TK, TK yan, TK. sa TikTok, sa YouTube, sa lahat. Actually, shoutouts to you guys. Sa nanonood dyan, guys, belated Happy Mother's Day nga pala sa mga ina nyo. Oo, tama. Happy Mother's Day. Oh, ayun. Huling-huli si Georgie habang naka-crouch. wala siyang takbo doon. Isipin mo, walang ibang utility play, walang smoke, walang... Yun, men. Para siyang nakakita na. Si Georgie, huwag niyong babatuan ng 5 piso sa harapan. Pupulutin niya talaga, promise. Best promise, nung ginawa ni Georgie yung orb, yung ginawa ng mga kakampi niya, umalis. Iniiwan siya, men. Sinamahan lang siya doon. Pero bigla siyang iniwan. Pero yun na nga mga tropa. Jet is inside already.
At least, na-wall back pa nga ni Corona nga ngayon si Papi Chulo. They're gonna get that distance position as well. Pagkatapos itong wall na to, it's gonna be go time for the side of NAOS for sure. Hunter's Fury, is he gonna catch one? Probably not. Walang damage dito kahit isa, pero they have the verticality nga na meron ngayon si Corona. But now Tuge. Oh no. Off angle to, Bis. Ay, may Expect or wall. unexpected mga tropa at mukhang dito nga talaga sila pupunta. They have the wall, they have the cove as well, and they're gonna push it no matter what. And now Yoks catching one, next as well. But now Corona, wala nga siya dito makita dito kahit isa mga tropa. Yung nga wide audio dito trying to wreak havoc already. But now Yoks catching one, but to get to the rescue. Really thought that it's gonna be a NAOS game, but Last Jade round Lion in says the no. After nilang sinimulang mag-wall mula kay Sekre dito, makikita mo naman yung pwesto nung isa pang harbor na kalaban nila. And nataguan ni Tuge, basically, yung ibang mga players dito from the side of NAOS Esports. And thanks to that wall from Sekre, nakapag-set up din siya ng sarili niyang mga smoke. Other than that, kinaya niya makapag-rotate ng walang nakakaalam. It's a lot of back and forth pagdating sa mga kills. And at the end of it, NAOS yung mananalo. Pero this is the last round of the first half. Mojer, quite aggressive towards this B main control. Ito na yung pop flash na sinasabi natin. And the setup just works fine, 1-1. Pero ito na mga tropa, this is a 4v4 once again. At least in all command, di nga nila magagamit dito kahit isang beses. Sayang, no? I mean, this last round of the first half, hindi man nila nagamit ang null command. That could have been itong game changer nga for the side of NAOS Esports. But then again, sa side nga ng Jade Lions, at least si Wild Oreo meron pa rin siyang Hunter's Fury. This might be his second time na magagamit nga nito if ever talaga na pull off niya. But now, all they have to do is wait. 1 minute remaining sa oras nga natin. Masyado pang mahaba to para sa kanila and they're gonna use it for that information nga ngayon sa B. Walang nahuli nga dito ngayon si Wild Oreo, but look at Yoks! Nexie is out there, but Nexie out aiming Yoks. 4v3, Medyo nagulat meron siya. Viper Spit. Oo. Medyo nagulat siya doon. Viper Spit, gaya na sabi mo, already being used here by Nexie. And this would definitely help a lot pagdating dito sa magiging post plant nila. Plus, yung drone nakaspot pa kung nasaan nagtatago dito si Papi. So information at least given away in the hands of Jade Lions. Pero kailangan pa rin pumasok at gumawa ng aksyon dito ni Mojer. Nasa harapan lang nila si Corona pero hindi nila alam yon. And oh no, this could be scary for them. And yun na nga, namatay pa si Corona, but now Sekre catching over the shorty on hand. Next, with a 3K. And to get, just trying to get that equalizer for themselves. 6-6 to end the first half. It's super close for both teams, ha. Pagdating nga dito. And Bessie, sumilip lang ako sa sa TikTok. Oh. Grabe yung chat. Mahal na mahal nila si Georgie. Ah, talaga? Kahit naman tayo, mahal natin si Georgie. Oh, grabe yung pagmamahal na ginagawa nga ng TikTok para kay Georgie. Tignan mo to, Legit. Bes. Assist leader. May ganito na tayo. Panis. Shoutout sa prod namin, guys. Jade's Tuge is the current assist leader for Split 2 with 95 total assists so far. Yan. Assistant. Yan yun. Grabe ka na, boss. Point guard. Ibang klase, men. Grabe, Lupit mang men. screen, di ba? Oo. Pero ito na nga, at least, Tuge, well, syempre, internationally renowned player na rin yan sa Tuge, di ba? I mean, both performing sa GE, sa TS, at kung saan-saan pang mga RRQ. teams. Sa RRQ rin, pero yung nga, Tuge, look at that. Tuge! But Mojer says no. On that harbor. Next, he catching one. Mga tropa pa si Sekre dito. Alam niya na meron tao behind that box. Mojer, nakabay pa na isa dito. This is a 3v3 already. Sova is super low on HP and Corona will get that instead. This is a 3v2. A minute left in the clock. And sabi nga ngayon na NAOS Esports, tara, out tayo. Lumiwat na tayo sa kabila. Pero si Papi Chulo, siya ang magiging sagot. Talaga makakapatid siya ng isa. At yun na nga, naging 2v2 pa mga tropa. Clean shot mula kay Papi dito. Very calm, especially controlling mid. Pero alam din nila na may isang ang nagtatago dyan. And towards B side, nakasalalay kay Yoks. Lalo na nasa kanya yung magiging spike plant dito. Pero ngayon, yung pressure na binibigay, syempre mula sa side ng Jade Lions, kailangan tulungan ng isa pa from NAOS side. Good shot from Nexie. One remains pero wala silang idea kung nasaan. Papi spotted! And a quick shot to the head secures the round.
You really don't want Nexi na talagang matira sa isang laban. Tapos naka-sheriff. Ang taas ng Sheriff pa. Ang taas ng probability na talaga maka-clutch nga dito ngayon si Nexi. Actually, dalawa yung nakikita ko dito eh. You have that smoke criminal. Pagpasok nga ngayon dito nga ni Papi Chulo. And you have Nexi as well. Na kaya din talaga makapag-clutch. Nag 1v1 pa si Nexi and Papi. Sobrang scary. Nag 1v1 yung Clutch Masters ng parehas na team. At this time, si Nexi yung mananalo pagdating dyan. And because of it, of course, magkakaroon ng advantage dito ang Jade Lions. Makakabili sila para sa round na to. And honestly, lalo na pagdating sa second half, ang laking importance ng mga pistol rounds na to. Pero yung flash, hindi tatama. Corona has to move back. Reset. Tatawa ako sa mga comments sa TikTok, man. Pero ngayon, sa side naman ngayon ng NAOS Esports, it's up to them kung kaya nga nila tong ma-post pa if ever. The clock is ticking already. Georgie with a wall, not giving him that chance nga na makabawi. Pero yun nga lang, inubos na lahat mga tropa. Papi Chulo all alone in a 1v5. But Corona will get that instead. Oh. The round itself, mapupunta para sa side ng Jade Lions at napaka-flawless pa. Malinis na malinis, walang namatay para sa kanila. They're gonna be able to bring this. Ano? La. Dumodoble yung audio. Oh, sorry, napigilan. Salita. Oh, legit. Parang naririnig ko sarili ko, narinig din kita. Kaya nawirdohan ako. Pero ayun nga, no? I mean, grabe yung pagmamahal nila kay Georgie, man. Okay na. I mean, hanggang ngayon, gusto talaga nilang sundan yung yapak ng isang George La Chica. Ah, Na syempre. fresh from Sino ba Aklan, namang mga hindi? tropa. Boracay Jet? Oh, Boracay Phoenix siya ngayon. guys, isipin nyo, sa mga nanonood ngayon, si Georgia may pinakamaraming jersey sa balat ng Pilipinas. Tandaan nyo, siya yun, men. Tunay na NPT, no permanent team. Diba? Tama, men. Kahit saan makikita mo siya. Siya yung tunay na dugout, guys. Siya talaga. Ang dami niyang teams, men. Oh! Pero yun na nga, With the Spectre. Georgie nakabawi. Yun pa nga, with the Spectre pa yung makikita mo. Haters, where you at? Shot na 4v4 kayo. already. Yukes gonna plant the spike. Yukes says no on the side of one. Organ video nga. Lord Dream dito with a better gun. He's gonna take down 3. And Papi Chulo might get the final one. And for the side of NAOS Esports, right after nakabili nga sila ng baril ngayon, it's go time for them and they're gonna win the round. At nangyari na nga. Grabe. I mean, they were trying to at least set it all up. Pero, syempre, meron kang firing shooting guard pagdating dun sa may harapan mismo ng A-main control nila dito. And really, it was a lot of... Oh, narinig ko na may nagpa-plant ng spike. I-pressure natin yung nagpa-plant ng spike. Kaso nga lang, may Lloyd Dream pala na nag-aantay sa kanila. So really a good support coming out from Lloyd Dream there, but it's still an 8-7. 8-7. But right now, that is Mojo Massive idea. Mojo catching one, pero ngayon Georgie dito to the rescue. Ito that could have been a 2K for the side of Mojo, pero hindi nangyari. Corona, inside that smoke, makakaharap niya si Papi Chulo, and that is Papi Chulo, we're gonna get that. 4v3, lamang dito ang NAOS Esports, pero yun nga lang, Jade Lions, bumabawi nga dito ng isa. Lupit, may gwari siya si Georgie, Bessie. Sino mo nagwa-wall lang siya. Yung PSG niya sa likod, yun yung tumatama. Si Cray on the other hand, syempre, Nexi, this is gonna be such a good flank kung hindi siya masaspatan dito. 1, that's gonna be Lloyd Dream to be punished. Alam na nila at aware na silang may tao pagdating sa B-main. Kaya naman si Nexi magre-reposition din siya dito. Make them guess where you are. Spike planted. Yun na nga, One enemy 3v2 remaining. mga tropa. Nexi catching 1, and now Georgie. There's a curveball. OMG. Meron pa ditong snake bite together with the shock dart. It's gonna be really difficult for you to pull it off. 1v3 mga tropa. Wild Oreo trabaho lang. Wala siyang idea. Wala siyang angulo. And the gout will get it. Sana lang, meron na ulit siyang run it back. Di ba? And again, for at least Jade Lions, lalo na dito sa mapa na to, it's a lot of medyo mix itong mapa na to para sa dalawang teams, sa totoo lang. Medyo napupunta sila sa punto na
Ang daming utilities, ang daming wall. Sino yung una nating makikita once na mag-dissipate lahat ng smoke na to? And nagiging reactive yung gameplay ng isa't isa. Nakakatawa talaga. Sorry guys. Kasi sa 700 viewers kasi sa TikTok guys. Siguro mga 680 yung mahal na mahal si Georgie. Corona! Oh my goodness. It's out of smoke. That is a judge common ticket pa nga ngayon dito ngayon sa Silva. Sayang. Pero yun na nga, Jade Lions ang may lamang. Sobrang sayang nun actually kasi walang katulong naman talaga yung Sova doon and napakadikit ni Corona. Pero hold that thought dahil si Nexi nakikipaglaban na naman on the back ends of the site. Kanina, successful siya pagdating sa mga lurk niya dito pero hindi siya makakapag-lurk pagdating sa spawn. Instead, nag-aantay siya ng mga kakampi niya para makabawi. Yeah. It's gonna be really difficult. Kulang sila ngayon in terms of manpower. Corona, catching one. Player standing. Na-equalize pa nga nila mga tol at lumalamang na ngayon yung mga players nga na NAOS Esports. Nexi all alone. Can he actually get this clutch? Once again, Mojer. The timing is there. Hindi nila ina-expect na dun pala ngayon si Mojer. I'm out of here. Pero ngayon Nexi Out of charges. will fall down to the hands of NAOS Esports. Pero aside naman NAOS Esports, at least bumabawi na sila pa unti-unti. It takes time for them to recover. And with this, at least, makabawi na sila. Salitan lang sila sa totoo lang. At ito naman, syempre, para sa susunod na round natin, especially para sa side ng Jade Lions, wala masyadong budget, di ba? So, they really have to just stick with at least a Guardian. They still have one Vandal on the table, so that's not too bad para sa isang eco-disadvantage na round para sa kanila. Lalo na kung makakakuha sila dito ng pick-off. Ang tanong, meron ba? Mojer already pushing forward. Wala siyang katulong doon. Instead, napunish siya ni Tuge and the reposition settles itself. The Null Commander is here. Finally nga, nabawi nga na nga nila. Hunter Sphere on the side of Yux. Is he gonna catch one? At least isa nga na damage niya mga tropa. 5v4. Run it back once again. Georgie catching one. Pero pwede pa naman talagang buhayin nga yan. Pero look at that. Corona. Siya naman ngayon dito ang papasok dito pa unti-unti. Pero yung Aldo nahuli nga siya dito ng isa. Papi Chulo reviving Lord Dimagad. Sekre. Take it down one. Corona with a head back with a bandit. This is a 3v1. Lumalaman na yung mga players nga ng Jade Lions. But now Papi Chulo has to use that Viper Spit as his last resort. Papi Chulo once again all alone. But Corona says no. Muntik pa. 8 to 10 mga tropa and Jade Lions pa rin ang may lamang. Sabi sa inyo di ba? That's not too bad. They had one Vandal. Meron silang isang Guardian na kayang laruin. Especially napigilan agad ni Tuge yung entry na gustong gawin dito. And because of that, nakapag-set up siya ng smokes dito. Aside from that, syempre nakabalik din ng site yung ibang mga members dito ng Jade Lions safely. Other than that though, muntik pa rin tong round na to para sa side ng NAOS kung tutuusin. Lalo na nagkaroon pa sila dito ng Viper Spit pero medyo naging band-aid solution na yon pagdating kay Papi. Lalo na sa ganong scenario. Wala I mean, no choice na I mean, of course, use everything that you have. So, might as well use that Viper Spit instead. Yeah. I mean, kayang-kaya naman talaga. And maganda yung position nga dito ngayon ni Papi Chulo a while ago onto that corner. Well, na pull off pa nga niya yung 1v1 pero at least si Georgie nagpakita para ma-confirm niya yung position nga ni Papi Chulo and Corona ang babawi. Yun lang talaga yung mahirap. That is a 2v1. But still, sa side ng NAOS Esports, used their last time out already. And with this, kailangan nga nilang mas gawing solid pa yung foundation nila para makisa dito. Jade Lions pumili nga ng mapa na to. Ay, joke lang. NAOS pala. Sorry. Kaka-check ko lang din kasi talaga. Sorry. Pero yun nga, Need a drop. NAOS ang pumili, so might as well win this no matter what. Lalo na nag-timeout naman sila dito. And usually nakikita naman natin na nakaka-recover yung mga teams natin on that timeout. Pero ang laking bagay nitong operator sa kamay ni Corona. Hindi siya mahuhuli ng knife. Instead, makakapag-reposition siya. Pero thanks to that smoke, walang nakita si Corona na tumawid.
Pero nga na snake bite on the side of Nexi para madelay pa rin talaga yung mga push nga dito ngayon ng NAOS Esports. Nexi What? falling What? down to the hands of Papi Cholo with just that sheriff on hand. Dalawa yun. Natin kay Papi Cholo kanina pa mga tropa. Hunter's Fury. Nahawak nga ngayon ni Wild Oreo. Wala siya nahuli dito kahit isa though. Pero nga lang tugi. He's on a hunt. Ang daming tao dito. May cross pa and Papi Cholo will get 3. Give me the ace. We're gonna get to see. Corona, Grabe. together with Wild Oreo, mamba out na yung operator, sayang. Pero syempre, sige. Kailangan nila to, bigay natin sa kanila, bawi tayo next round. Binuo ni Papi alone itong round na to. 3 sa players na yan na nawala. Napilitan mag-save yung Jade Lions just because of Papi's skill. And it started off with just a sheriff, by the way. Nakadalawa siya doon sa control niya pagdating sa B main. And other than that, nahuli niya pa yung lurk mula kay Sekre, or rather kay Tuge. So, it is what it is. And with the time, of course, na may plant pa ng spike, might as well save the guns. Ito I mean, hinanda ng Damods ang sarili naming dalawa na mag 5 games to. It's gonna be really close to impossible na mag 3-0 tong mapa na to. Itong match na to. So, at least, Game 4, Game 5, yun na yun. Pero aside naman dito nga ng Jade Lions, tinan mo, talagang, it's all about the consistency na meron nga dito si Nexi. He's been like that ever since 2021, ladies and gents. Ang tagal na nun, hindi na nagbabago si Nexi. Malakas pa rin hanggang ngayon. Ito, panibagong round din naman para sa operator, syempre. From Corona, and si Papi na naman ang makakatapat nila. And it's the same scenario. It's the same storyline that Papi keeps on doing. Si Nexi at least mapapunish na to. Pero Wild Oreo, a sandwich play towards mid control. And because of that, the spike now gets dropped. 3v2 right now, Mojer. Trying to get that distance. Wallbang Kamuntico na, pero yun nga lang, they really have to push it no matter what. It's all up to Mojer. On a 2v1, Harbor Viper ult is online. Spike is dropped. Wala pa silang idea kung talaga hawak na to ni Mojer. Pero yun nga lang, kailangan niya makapag-guess kung nasan ba talaga yung mga kalaban nga niya ngayon. Pero syempre, Bessie, sa ganitong klaseng possession, really have to like play together para may trade pa rin kahit paano. Kasi if ever namatay kayo isa-isa, it's gonna be really difficult for the other player para makarecover. Surely kayang laruin ni Mojer. Pero dalawang smoker yung mga katapat niyan. Taga-antay na yung isa. Tuge has the better angle. Unknown, unbeknownst para kay Mojer na meron palang nagtatago dyan sa mid. 9-11 already and Jade Lions 2 more and they're gonna win the mapa nga na pinili nga ng mga kalaban nga nila. Pero ito sa side nga ng NAOS Esports, 2-0 sila ng Oasis Gaming. That could have been one of the hardest matches nga na malaro nga dito ngayon. And for the side of Jade Lions, syempre, the fact na itong mga players ito is sobrang tagal na sa scene, may mga napatunayan na, tas nagsama-sama pa sila. Individually, they are strong. Pero pag pinagsama-sama mo itong super team na to, men, grabe din yung synergy nila. It's speaking for itself, lalo na dito sa first map na napapanood nga natin. Wild Oreo, sisimulan niya with a drone. He spots out Lloyd Dream and some of the players towards B control. But yung drone, makikita mo rin namang lumilipad pagdating o papuntang A site. So really, a little bit clueless para sa parehas na teams kung saan ba talaga yung site na pupuntahan nila. Naghahanap lang silang pwedeng mahanap or ma-pick off eh. And right now, Georgie will fall down. Namatay ng walang kalaban-laban. Nexi, all alone here in A. Nexi catching 2. Might as well get the third one right now. Pero nga, Mojer dito with a shorty from up top. Wild Audio pushing, taking him down. Pero yun nga lang, inside that cove, andun pa si Yux together with other players as well. Pero yun nga lang, hindi pa dito pabawi nga ang Jade Lions, mga tropa. Pupuso pa rin sila. 2v1. Lamang na lamang para dito ang Jade Lions and they're gonna get that match point. Now si Esports, wala na ditong timeout. Jade Lions, meron pang isa. Grabe, sobrang pressure dito ng NAOS dito sa mapa na to. Sa totoo lang,
is a lot of the times para sa kanila, especially ngayon sila yung nasa attacking. Syempre, sila yung kailangan gumawa ng magiging play. Sila yung kailangan pumasok sa loob ng site. And they're really having a hard time dealing with at least some of the players na syempre, alam mo, may operator na dito sa kabila, may mid-control din sila ditong pinapakita, and usually, nakakuha naman sila ng kills towards B main kanina, pero hindi mo pa rin matapos yung round na ikaw yung mananalo. Yun na nga. Pero yun nga lang, Georgie dito to the rescue again, trying to get that delay. Pero that is Mojer catching one again. Corona with a trade-off to get onto that corner. Hops out together. And that is how you take down Tuge. 4v2. And Nexi all alone. Medyo mahirap to mga tol. Apat pa yung katapat nga ni Nexi, pero can he actually make it? All the angles are covered, pero sa side nga ng NAOS Esports, Spike is planted as well. May wall pa si Viper, Nexi catching one, and that is really important. Pero meron pang tatlo. All you have to do is probably take down their economy, ubusin mo yung pera, isa-isahin mo, pero wala nang may wall pa eh. papayag mangyari yun. I don't think papayag yung NAOS mangyari yun right now. Sa match point pa nila kung saan they will go for a hunt against Nexi, especially it's Nexi. So, this round itself, antayin lang nila yung tap ng Spike bago sila lumabas. Pero si Papi napasilip ng kaunti and the tap settles in. The double swing for the rest of the players of NAOS. A round regained para sa kanila. Pero nandyan pa rin yung match point. yeah. Pero sa side naman dito nga ng Jade Lions, in terms of economy, mga nasa bandang below 4,000 yung pera nila eh. So kumbaga talaga hindi nga talaga sila makakabili ng full on like rifles and a full armor. Pwede, half armor. Pero yun nga lang, sa side nga ng NAOS Esports dito, at least slowly and surely they're just racking up every economy nga na makuha nga nila just to winning all the important rounds na kailangan nga rin nilang manalo nga dito. And to the fact na like what you've said a while ago, Bessie, no? Pag sinabing NAOS Esports, it's always been them sa grand finals up against who? It can be Zol. It can be Oasis Gaming. Back then yun Minsan nga, Brent pa eh. Kumbaga, pagdating sa NAOS Esports, they're built to win. Pero for the side of Jade Lions, the fact na sila yung isa sa pinakabagong org ngayon sa bansa, shoutout nga pala kay Irene, of course, they're proving na talagang kaya pa rin nila mag-champion. Honestly, it's a good set of players to support kung may org ka. Diba? It's actually a set of players na kayang manalo ng isang VCT-PH season. So, really, 10 to 12, isang magandang laban para sa dalawang teams. Again, ang pumili ng mapa na to ay NAOS, pero mukhang sila ang kailangang maghabol right now. Is this the final round o meron pang isa? Let's see. As Mojer tries to go in on the side. Nandiyan na rin yung wall mula sa neon niya. And the rest of the players, syempre, papasok na rin dito. Super fast play coming in from NAOS Esports right now. Pinayin nga ng Papi Chulo! Hinahabol! With a Viper spin, pero deny with a shorty. Corona as well, catching two. Georgie nakaisa pa. Pero yun nga lang, walang choice dito mga players nga ng NAOS Esports kundi lumaban. OMG, this is a 4v1. At paano naman papanalo to? Yux all alone. Gonna get all that angle, and Georgie will gonna get that final kill. Haters, where you at? Ang ganda ng naging split decision dito mula sa side ng Jade Lions to really push out Papi. Kasi kung pinagbigyan nila yung Viper Spit na yon, pwede pa silang matalo pagdating sa round na yan. And because napigilan nila yung Viper Spit from Papi by just pushing with it and getting the kill against Papi Chulo, talagang nakuha na nila yung round dito, and it was a lot more easier to get it for them. And Corona, nagwala sila actually sa final round. Lalong-lalo na, yun nga, diba? Lalo si Corona, no? I mean, first kill with a shorty, tapos literally, operator, point blank, quick scope ang ginawa nga na doon. Pero pagpasok nga rin dito ng iba, it's just, nag-fall down sila isa-isa eh. Hindi nila alam kung paano makaka-recover din sa ginawa ni Corona sa una pa lang eh. I mean, maganda naman yung plano. You gotta get that Viper Spit for you to get more distance na mas mahirapan na dito makapag-retake ang Jade Lions. And it's just too late for them na mahuli pa rin ang Jade Lions dito isa-isa. 1-0 Bessie, solid game. Tsaka kahit yung naging post plant nila dito,
ang laking factor na may harbor nga. Parehas na team naman may harbor, diba? Pero on the final moments, makikita mo yung value niyan. Dahil dyan sa wall or dahil dyan sa smoke ng harbor na yan, isang tap mo lang sa spike, mapipilitan talagang lumabas yung players dito ng NAOS. A well-executed round from Jade Lions, especially they managed to pull off yung isang timeout dito to really close off the entire game number 1. Really solid games na pinakita nga natin ngayon sa ating lower bracket finals. Once again, 5 games to mga tol. NAOS Esports ang pumili ng mapa pero Jade Lions nga nanalo. And what more, if ever talagang pinili pa ng Jade Lions yung next map, which is Bind. And we're gonna get to see that right after the short break. Ladies and gentlemen, you're watching VCTPH. Ang nga pala si Phil, kasama ko si Taylor. Kami nga pala ang The Mods. See you in a bit. Standing tall through the test. Standing tall through the test. 你看我的 set 就知道我的团队在团结。Team is the best， 他们值得 respect， 我们之间有巨大的差别。连我妈妈也叫我永远的神。Go go， 我一回家，她说大儿子你很 tough。一直不带不能被取代，比我更努力的人也不存在。到时我起来和演算奶直接出了那战斗舞台。Great I go way pop and paving my way to the smoke and the flame and the cold and the rain. If you wanna be me, but I stand out. You're a flat earth looking at my cloud. Standing tall through the test. Standing tall through the test. Standing tall through the test. 我的精神也很顽强，地球活不了，我是宣扬天空变化莫测，境况让人前世，快失败了也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你放就无奈，你的胜利也不受崇拜。我的精神也很顽强，地球活不了，我是宣扬天空变化莫测，境况让人前世，快失败了也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你放就无奈，你的胜利也不受。Standing tall through the test. 咱们值得 respect. Standing tall through the test. 咱们值得 respect. 精神也很顽强，你掌握不了，我是宣扬天空变化莫测，境况让人前世，快失败了你也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你放就无奈。Now we still go ape, hey. Standing tall through the test. Standing tall through the test. I'm a true to respect. Standing tall through the test.
visions in my head of this. You don't know that. Welcome back sa VALORANT Challengers Southeast Asia Split 2 Philippine Qualifiers! At syempre, habang nangyayari ang lahat ng yan, kami nga pala ang The Mods. At itong pinapanood nyo ay semifinals lang naman ng regionals natin pagdating sa Pilipinas. At alam mo na, Bessie, 1-0 na yung score sa best of 5 na to. Ay, ayun na Okay nga, ako ka na? nag-ayos ng mic Natanggal ko. Natanggal ko na naman Pero yun na nga mga tropa, syempre, it's gonna be the game to nga pagpasok nga ngayon sa ating lower bracket finals. Panalo ang Jade Lions sa una, and tingnan natin kung makakabawi nga dito ang NAOS Esports pagdating naman sa bind. And ayun na nga, no? I mean, to the fact na pinili ng NAOS Esports yung first map na nanalo yung kalaban nga nila. What more dun sa mapang pinili nga nila. Pero syempre, pagpasok naman dito ngayon dito nga sa bind, syempre, may arit din ang NAOS Esports dyan. Tsaka, lalo na best of 5 to. That's the good thing about best of 5 series, di ba? You have an opportunity, you have the chance na makapag-reset pa after game number 1. But Yeah. definitely, it can take a toll as a team, lalo na ikaw yung pumili ng mapa na yon, and dun ka natalo rin as well. Ang kagandahan, dikit yung laban. Dun sa natalo sila. So, I think Yes. it's really a lot more about the adjustments coming into the next game. Kasi itong match na to, medyo lahat ng players naging reactive yung playstyle Yun na nga, no? I mean, lalong-lalo na dun sa map 1 pa lang. I mean, dun sa round 1 rather, ng map 1. Lahat sila dire-diretso na sa side nga ng NAOS Esports dito. They really don't want to give the space nga dito ngayon sa side nga ng Jade Lions. Pero dumating tayo sa punto na they waited patiently na mag-push nga dito yung NAOS Esports kasi it's actually happening time after time. Pero the side naman dito nga sa second half, it's just, steamrolled all the way to the top nga dito ngayon ng Jade Lions. Pero yun nga, sa MVP natin, no-brainer already, it's gonna be Nexi. Nexi lang naman. At saka may thrifty round ditong nakuha yung Jade Lions. Thanks to him, yung Papi versus Nexi showdown. Pagdating doon sa naging clutch scenario nila, yung 1v1 nila. And of course, assuming dito sa second game natin nga na makikita, ito na, yung agent picks and agent selection natin. We're gonna be looking at a waylay sa kamay ng Jade Lions. And Yeah. wow, akalain mo yun, may gecko ulit? Ang tagal ko siyang hindi nakikita sa sa setup ng mga teams. Ang tagal nating hindi sinabi yung Interesting. yung Daisy, yung kay Trash, kay Interesting. Wingman, may Mosh Pit. So kumbaga, pagpasok ng NAOS Esports dito, this might be one of the super El Clasico na line-up, no? Pagdating dito sa bind. Tagal na. I mean, when was this? Nung may gecko nga dito ngayon sa bind. Yung talaga nakikita nga sa PH, 2023? Sobrang tagal na. That is literally 3 years ago. Pero at least, makikita nga natin ngayon si Georgie with the Brimstone flex player talaga, guys. The Gout. Grabe si The Gout. Lahat nilalaro niya pagdating dito sa Valorant. Pero just to pertain dun sa Gecko composition na meron sila dito, dalawang initiator actually, yung na-pick up ng NAOS. Yeah. And they do have a KO anyway. They don't really have a Sentinel. So dito magkakatalo yung dalawang composition na nakikita nga natin. But Mojer right in front leading the charge. Dizzy will be able to get Corona. Wala siya makikita dito, and that's Mojer to settle the deal. Yun lang. Good pick-off nga ginagawa nga ngayon ng Jade Lions together with NAOS Esports as well. Pero sabi ng NAOS ngayon, sige, lumipat na tayo sa kabila. At least, isang casualty lang yung meron tayo. The problem, si Brimstone yon. Well, you have that Omen anyway. I mean, you have a double smoker, double initiator nga dito ngayon mga tropa. So, might as well use this. And sa side ng NAOS Esports ngayon, Bessie, sobrang aggressive sila. I mean, to the fact na wala silang sentinel nga dito, they really have to win every rounds nga dito ngayon pagpasok. Pero, this is gonna be, could have been a really different scenario if nabuhay nga yung iba and it's just Mojo lang dito ang natitira on a 1v3. Low 2 HP is yung super iba. low. Alam nila kung nasan nga si Mojer, and that is a win coming in from Jade Lions. Pero ito for Jade Lions, no? I mean, first pick of kay Georgie, pushing sa may hook at kung saan man pumunta, lumipat sa kabila, malayo pa yung ikot nila actually galing city. At sinubukan din naman yun kung tutuusin ng NAOS na pigilan. Meron silang control pagdating sa elbow.
pero smoked off nila eh. So, wala rin silang makikita doon at all. Instead, ginamit yon ng Jade Lions para makatawid din at para makuha agad yung site. And with that, si Mojer na lang yung natitira at alam pa nila kung saan siya manggagaling. So, kahit low HP, 3 pa rin yung mga katapat nila doon. Now, Jade Lion, meron silang upper hand dito pagdating sa baril. Okay. They have the outlaw nga na hawak nga ni Nexi dito. Meron pa mong papakita. And he's gonna catch one! At least, one is denied. Wild Audio with a cross. And they're gonna go in dito no matter what. Wild Audio catching one again. With a ghost on hand. Wild Audio diminishing the remaining players. Kaya talaga pumumunta nga sa kanya. Georgie, 3v2. KO, 1 HP remaining. This is a cross already. And Georgie will get that. It's all up to Yux. And Georgie, again and again, we'll get to 2-0 already. And for the side of NAOS Esports, man, grabe yung pagiging aggressive nga nila dito. I mean, you have that double smoker, yes. So might as well dire-diretsuhin nyo nga. And then the fact that you have the paranoia, you have the KO, you have the Gecko Flash. Kumbaga, ang dami rin nilang blind. Winotterfall din sila dito ng NAOS completely sa loob ng site. Trying to at least put strength dun sa manpower na natitira para sa kanila, but it just didn't work out. Of course, handa rin naman yung Jade Lions dito, especially may mga Spectres din sila and other guns to really pick up the round itself. 2-0, and NAOS now is the buy round mula naman sa kanila. A push from Georgie, malalim na hawak pagdating sa A-short. Sobrang lalim ito kay Georgie. Expect na unexpected. Pero ang tanong ko talaga, hindi diretso ba siya? Nexi, wala naman siya makakalaban nga dito kasi nandun naman sa kabila yung mga kalaban nga niya. But now, Papi Chulo onto the same corner. Kung nasa dito ngayon si Georgie, the angle. Men, pag Papi Chulo, spray mo lang yan, boss. Promise, meron ka makukuha. Pero Georgie, oh no. The timing! Na-timing at sa Georgie! Sa lahat, sa buong time na nakatingin. Si Papi doon, literal, nung oras pa na umalis siya, nalingat lang saglit. 2 na lang ang natitira dito para sa side ng NAOS. Mojer, successful on taking down 1, pero marami pa silang bigas na kakainin sa loob ng side. 2, laban sa 2 ang natitira. Corona good for 1. The shots, when it comes to the frenzy, wouldn't hurt anymore dahil si Mojer naman ang naiiwan dito. 1v1, low HP, and Mojer goes down. The round para sa Jade Lions. Ito, what a really painful round for the side of NAOS Esports. Sa totoo lang. Men, Sayang. grabe yung timing na yon. Ang ganda nung timing, mga tropa, pero walang pakialam si Drake. Pero at least, no, gusto nakita natin kanina, Bessie, 2 pa yung nahuli ni Georgie doon, hindi lang isa. With just a Spectre on hand. Wala eh. Pag oras mo na, yun yung punto na, pag oras mo na talaga. Hindi mo mapipigilan. Kahit anong pag-aantay, kahit anong pagbabantay. Walang nagawa dito, walang kalaban-laban yung 2 players ng NAOS. Pero they really have to reset after that. And now, a fast-paced take para naman sa kanila ang ipapakita. Pero yung Jade Lions, just completely obliterating them in a flawless round. Ito what is happening sa NAOS Esports? This is a time for them to do a timeout, to be honest. Ayun na nga. Yun na Narinig yun ka. eh. I mean, Ang gulo ng what is lahat. happening? Ito alam mo ba ang ginagawa ni Mojer dito, Bessie? Press W literal. Yes, he is pressing W. Yes, nakakapatay siya ng last round. Pero pagpunta naman dito sa game na to, it's just, what just happened? Medyo Diretso sila sa kamatayan. Shock pa sila doon sa kaninang round siguro. And then, etong round naman na to, ang bilis nung naging take nila. It also didn't work out. I don't know. Siyempre, kung iisipin mo, this is a composition na hindi na natin madalas nakikita. You have a Gecko. It worked off kanina. Kahit pa paano sa Dizzy, sa mga flashes na meron siya dito. But you have other toolkits na kayang i-provide ng, for example, Sky na may flash, double flash din naman. But I guess for now, ito yung tipong back to the drawing board ka talaga. Yeah. Sabi nga nila, di ba? Oh, sabi nga ng TS, all the time, back to the drawing Back to the drawing board. lagi sinasabi ng TS yun. Ay, no. Mga 7 times. 6 times pala, nanalo pala sila sa beses. Ato,
Operator in play, Bessie. Oras na. Tignan natin talaga makakabawi nga pa rin dito ngayon ng NAOS Esports. They had the time. They had the opportunity for them to do a timeout. They really have to win this. But Corona says no again. But Mojer still inside. At least nakapag-discussion isa dito which is Suge. Now Wild Oreo falling down into the hands of Mojer again. Corona, Mamba o dyan, light speed. Pero Papi Chulo, nandyan. Bessie may latak. Nahabol Pinatira. pa. Naiwan yung apelido para sa kanila. Pero ito, reset malala. Spike planted para sa team dito ng NAOS. They do have the trash and now they're using that. Hinahanap dito ang mga natitirang miyembro ng Jade Lions. Pero wala tong makikita. Instead, Georgie, May molly. he still has one more smoke to play around with. Nexi from behind. Yeah. Went down. Yung Molly, Makate. May mosh pa ba? Yan ang tanong din sa 2v3 once again. This is super difficult. Meron Ang pang dami. lead ni KO. Ang daming throwables. Now, Sekre. Last player standing. One Will catch enemy one! remaining. Nexi! Kamuntikan pa! Sa totoo, if napatay sa Sekre, best panalo din. Panalo ang Pero Jade wala dun. silang oras really mag-defuse ng spike. Na meron ka pang isang natitira. So, honestly, etong composition nila, di ba, medyo kinwestiyon ko kanina dahil hindi na nga natin masyado nakikita ang isang Sekre, for example, dito sa kanyang Gecko. Pero, pag nakapag-settle sila ng post plant, maganda yung magiging post plant nila. Ang dami rin nilang throwables, gaya ng sabi mo kanina. Plus, they do have a double smoke, to say the least. Nandyan pa rin yun. Yeah, yun nga. And talagang sure talaga na ganito yung gameplay na pinapakita ka na NAOS Esports dito. It's just them trying to be aggressive, trying to push them dire-diretso. Pero yun nga lang, yung slow, tumama. Next, si catching one again. 3v3 orbital strike is online together with the tour de force at yung Seekers which gagamitin na nila ngayon. The clock is ticking already. Tuge versus Papi Chulo ang magkikita. Pero it's all about the timing that they actually do. Pagpasok nga dito ngayon, Papi Chulo catching one, Mojer still alive. Pero this is the cross nga na meron sila. Wild Oreo falling down. Ang daming nabato ng mga players nga ng Jade Lions nga dito. And this is expensive for them. Tumakbo, bes. Ang bilis eh. Bilis Nakita ko tumakbo nga eh. eh. Siyempre pag neon ka, Bessie, di ba? Bilis kang tumakbo. Pagdating Shoutouts dito. nga pala kay Hello It's Me. At syempre for the side of NAOS naman, I think slowly but surely nakukuha rin nila yung footing sa mga rounds na nakikita rin natin dito. It comes down to at least having a good read against your opponents. Kanina kasi nung breeze natin, ang hirap talagang basahin ng makakatapat mo. Pero ito, an aggressive push towards B-Long at nabasa to ng NAOS Esports. Dalawang mapapatay nila. Wild Oreo nagtatago sa loob ng wall na to. Pero once na mawala yan, nandiyan na yung mga flashes. Sumakto, papatay yung Dizzy. Utang na loob, wala siya nakita dito kahit isa. 5v2 mga tropa. We're gonna get the secret talaga makakapuso pa rin dito mga players ng Jade Lions. To get is on a hunt as well. Si Georgie siya yung top frag mga tol. Haters where you at once again. Pero sa side nga na NAOS Esports dito, at least it took them what? 4 rounds to recover. 1 time out to use for them na makabawi dito pa unti-unti. We started on to a 4-0. Now down to a potential 4-3. And yeah, it's gonna happen. 4-3 it is, guys. Ganun lang kumambak ang NAOS Esports. Save para sa side ng Jade Lions. I think this is also an opportunity para makapag-usap din sila kung ano yung magiging next plans nila dito dahil yung take ng NAOS, ang linis kung tutuusin eh. Sinubukang tapatan ng Jade Lions yon and fight that aggressiveness. But it didn't pay off. Yung B-long take nila doon, yung aggressive na yon, doon natapos yung round basically. Nawala yung tatlo and that's it. Ayun na nga. OMG. Sobrang delikado at walang choice dito ang Jade Lions kundi mag-timeout. To be honest, bes, sobrang disiplinado nila sa pagta-timeout. Kahit sila yung lamang, nakakahabol na yung NAOS Esports dito pa unti-unti. Pero they took this opportunity para makapag-usap-usap with their friends. Kailangan na maganda-gandang plano kasi kahit anong plano nila, hindi rin ata masyadong nasusunod dahil of course, may respective plans din naman to counter yung kabilang team.
And Grabe. sakto parate. Laging nagkakaroon ng early fights actually para dito sa dalawang teams. And yung early fights na yun, yung nagdidictate kung makakabuelo ba sila papasok ng site. Ay, nako, bes. Init ng game. Pero sa totoo lang, I'm actually expecting this to happen na ganito. Nadikit Pero yun din na, yung ano, laban. Oo. Pero if ever gonna check it out naman, ang dami talaga nilang throwables eh. Ang dami pwedeng iba to. So may tumatakbo pa, di ba? Kasuhan ka talaga niyan. At least pumasok na. Ayun ang importante. Ano ba naman kayo? At least pumasok na sa loob ng site. Omsim. Tama. Ay, Natapilok ang pa nga aga. eh. Nalkuman agad ang pinangtapat dito ng NAOS at gusto agad nila makuha yung side. Biglain ba ang side dito ng Jade Lions? Ang tanong, mabibigla ba sila? Mukhang nagtatago lang sila sa loob ng smoke habang nagpa-plant ng spike. Si Wingman! Ang gandang reset mula kay Mojer dito. And instead, Wildoro and Georgie makakahanap sila ng mga kills respectively. Now down to a 3v2 with a post-plant scenario. They have the orbital strike nga na hawak ngayon ni Georgie, mga tropa. Yux is here. Waiting for the cross together with Papi Chulo. Meron pa silang mga utilities nga ngayon. Pero nga orbital strike nga muna from up above. It's all up to Yux. 20 seconds for that recon. But it's just Georgie. We're gonna end it all into a 5-3 scenario. At least, no, for Jade Lions, yung timing. Best, isa ang timing sa talaga nagpapanalo sa buong team na to. Totoo. At ang laking bagay nga, nakita naman natin kung paano nagiging perwisyo din yung timing para sa parehas na teams minsan. But when it works out in your favor, then this is the result basically. A good comeback round para dito sa side ng Jade Lions. Nag-pay off agad yung pagka-timeout nila kanina. And they have an operator, a sniper, to play around with as well. Now Mojer. Hindi nahuli! Missing that shot, pero yun nga na si Mojer dito, hindi pa talaga tapos magwala mga tropa. Si Mojer kasi, yes, yun nga yung gamit niya. Pero if ever gonna check it out as well, kung sino pa talaga yung mga top agents niya, syempre, nandyan si Jet together with Raze. Pero when it comes of being a duelist, Mojer talaga ang isa sa pinaka-aggressive na tao na kilala nga natin. At kitang-kita na nga natin dito with an overdrive as well. That is a Dizzy, not gonna catch anyone. Pero Toge, andito rin talaga para nga makahuli nga ng isa mga tropa ni Secret together with Papi Chulo. Nasa harapan lang niya and Mojer will catch one again with a shorty. Ganon ka-aggressive si Jerome. Literal. Full name niyan. 5v3 ang natitira. And again, despite Gecko not being used nowadays, makikita mo naman yung at least strength niya para sa side ng NAOS. Lalo na kung nasa attacking sila, di ba? You really don't need to look after the wingman. Let him plant and then you take the site. At least nakakaroon or nare-relieve dito yung pressure sa pagpa-plant ng spike. And NAOS is making use of that actually. Georgie, out na. Pero yung the way na maglaro ang NAOS, sa totoo lang, dito ngayon sa particular round na to, it's actually scary. Isipin mo NAOS Esports, once na nag-drop na si Papi Chulo ng isang smoke, maririnig mo na lang si Neon eh. Yung talon-talon niya eh. And that is scary already. And hindi mo sila pwedeng pagbigyan ng space. Kailangan mo silang tapatan. Kailangan mo silang labanan. Kasi kung hindi mo silang nilabanan, Bessie, wala. Yung probability is mapupunta sa NAOS completely. Kaya yung mahirap para sa kanila kasi kahit rinig mo na si Mojer, once na on the hunt na siya, ang hirap niya ng tapatan. Imagine, rinig siya, no shift, being pressed, and you get shorted. Kahit ine-expect mo na siya. Literal. Pero hindi ganoon yung magiging resulta para sa kanila. Mojer, yet again on another hunt here, leading the charge para sa side ng NAOS. Ang ganda ng flash, and that gives Mojer the double kill. And with this, putting ito a 5v3 mga tropa, this is gonna be really difficult for them to recover to the fact na meron pang from the shadows dito ngayon si Omen. But now, with this kind of positioning, Corona, it's gonna be really difficult for him na makapitas pa nga dito ng isa. It's just sobrang daming smokes dito ngayon ang NAOS Esports na dito nag-e-enjoy ang ibang players nga ng NAOS.
Wala silang ginawa kundi mag-pre-fire lang. And look how deep Mojer is right now. Oh no, Trash is available as well and Mojer aware. Wala So, nang wow. itatakbo si Kuruna dito. Grabe. I just wanna say. Mojer is up and online right now. Natap yung 4-0 pagkatapos nung timeout na yon. Ang siguro sabi nga ni Amix sa kanya, Mojer, go and kill. Yun na yung ginagawa nga nila. And as you can see, Bessie, they're just playing around kay Mojer kung ano yung decision niyang gustong gawin nga dito. Ganda ng flash, oh. Walang nagawa sina Nexi and si Wild Oreo pagdating dito sa round na to. And the setups to come out of the two supporting roles para sa flashes nila, may KO ka rin naman nakasama dyan. It's just punish para sa kanila dito. And 17-6 KD lang naman para kay Mojer, and that could be scary along the rounds or para sa mga rounds na susunod pa. But now, nag-iba yung pacing nila mga tropa. Medyo tahimik to. Pero yun nga lang, we're gonna get to see right after all the utilities, it's go time again for them. Mojer trying to push inside. Nahuling tugi yun. Yung dulo ng baril mga tropa nagpakita. Georgie catching one. This is gonna be the second one. Sees Yux as well. Para mo not gonna connect. Tugi will catch one. It's all up to Sekre. You have to play together. Yung cross Medyo malayo nandito pa. kompleto. Wild Oreo pwedeng mag-ingay. Oh no, make that a 1v1 instead. Nexi, nagkaroon pa ng chances si Sekre makakuha nga dito ng clutch mga tropa. May wingman pa ba siya? Hindi ko alam. Not sure. Pero Nexi, hindi rin siya sigurado kung saan nagtatago dito ang last player ng NAOS. Sekre just has to push out and throw in yung molly niya. I think it would save a little bit of the time, pero aabot ba si Nexi dito Aabot. sa defuse? Aabot. Jade Lions gets the round with 0.27 seconds remaining. Super close indeed. Last round. That could have been siguro like kunyari, ang bigyan mo ng ito 0.27 ang natira. Super fast and super slow at the same time. Hindi rin kasi alam din ni hindi rin alam ni Sekre kung saan ba papunta rin si Nexi nga dito eh. I mean, yes, napatay niya yung isa. Pero it's just sayang kay Sekre. Pero yun nga, 6-5 already. Jade Lion still on top. Ano ba? Magiging same ba nung map 1 na 6-6? It was a good plan. Kung tutuusin, lalo na yung molly throw dito ni Sekre. Tama naman yung timing eh. Pero unfortunately, hindi yun yung longest molly in the game, di ba? Hindi siya brimstone para sa ganong posisyon. And nagkaroon nga ng 0.27 seconds. Anyway, 6-5 is the last round para sa first half natin ngayon. At NAOS Esports, dito sa attacking na meron sila right now, meron lang silang isang ultimate and nandun pa sa omen nila yan. But of course, with the Viper split being set towards A short, Yeah. meron na silang Oh, no. space dito. Oh, Mojer. Spotting one. Coruna, kamuntikan pa. Watch out through that smoke. Makakahuli ba sila isa dito mga tropa pinangal ng Coruna? Nag-aantay lang sila ngayon. That is the wingman. Gonna plant that spike as well. Yux. Taking one down and Mojer. Hindi pa rin siya namamatay dito mga tropa. Pero alam ni Wild Oreo kung nasin yung last guy. Na meron tao kanila sa may Gedli and Mojer once again. Parang tower defense to ni Mojer, no? Alam mo yun, na talaga hindi mo talaga siya matitinag kahit anong mangyari. Nexi, on a 1v3. Winnable, pero hirap na to. I don't think it's even winnable unless ibibigay o ito-throw talaga ng NAOS yung posisyon nila dito dahil may showers control ka na, may A short control ka pa with a Switching sides. plant basically like that. Medyo mahirap para sa side nila. And kung dati Mr. Consistency gumraduate na ng VCT PH Bessie, ito na ang bago. Si Papi, alam naman natin kung gaano siya ka-consistent, di ba? Siya lang naman ang first in average ADR at 198. Ang layo nun. Dun sa kasunod niya, which is si White Cat. Grabe, man. Iba talaga yung smoke criminal natin na si Papi Chulo. Si Smoke Criminal. Yun yung mga monikers na meron dito eh sa VCT. Pero, Bessie, look at Lloyd Dream.
1-9. Pero the amount of utilities binibigay niya is insane already. It's all about the utilities, guys. Medyo hirap pagdating sa KD, surely, pero of course, importante yung setup para sa kanila. NAOS, wow, what a shot from Yux, and that's even Nexi. So really a good pick-off mula dito sa side na ngayon ng NAOS. And now to get trying to keep up, trying to make some space here in A. This is a 1v3 if ever. Molger, but deny. This is a 5v3 once again. Hindi pa sila nakakatapak dito sa loob ng site. They know how to stop them now. Esports. Is this gonna be the time na sila na yung may lamang? And yep, first time ever na nalumang na ang NAOS Esports nga sa mapa na to. At simula na. Pero look at that, man. Yux, one tap onto a bandit. Papi Chulo, frenzy double kill. Crazy games. Tsaka very simple lang actually para sa kanila. Natapatan din ito dahil pistol round naman to eh, di ba? So, I guess it's a very typical bind move na kapag nakarinig ka na ng control papuntang hookah, eh, syempre makakaramdam ka rin ng mga TP plays mula dito sa side ng NAOS. With that, they have the advantage pagdating sa barrel. And some utility play already being thrown towards A side, and ramdam to ng NAOS. Instead, nandito rin sila para sagutin ito agad-agad. Lloyd Dream missing that Shorty shot, next pero yun na. nga, Marshall ka pa rin. One tap, connecting. Georgie with just a classic. Pick up that Marshall para ka mapanalo pa rin niya itong round na to mga tropa. This is 2v3. Georgie is super low on HP. Walang utilities or whatsoever, pero si Nexi at least meron siyang headhunter. Is this gonna be the kill? 1, 2, 3, What a pop! flash. Ang pinakita nga dito ngayon kay Nexi. It's all about the remaining player, which is Georgie. But once again, that is Papi Chulo with just a judge on hand. 6-8, NAOS with a perfect recovery pagpasok sa game sa to. Good calls mula kay Mojer as well. Alam niyang mainit siya pagdating sa laban na to. And mapapansin mo naman sa camera din as well na siya rin yung nagsiset ng mga plays niya. Kung tutuusin, sinasabi niya kay Yux na, can you throw a flash? Can you throw a nade? And this is the result. Ang bilis nilang makuha at mabalik dahil nga thanks to those flashes na sineset up para kay Mojer dito for those easy kills. 8-6 ang scoreline natin ngayon. Hindi pa rin naman nalalayo kung tutuusin. And for Jade Lions, this is the first buy round. Yun yung sinasabi nga natin, di ba? Nung first few rounds pa lang, nung bumabawi nga dito yung NAOS Esports, they're just playing around the capabilities of Mojer. And it's actually working, at least. Pagpasok nga ngayon dito ngayon sa game na to. But now, Karuna versus Sekre. The timing, natag niya si Sekre dito paunti-unti. Pero yun nga lang, they really have to move out and find that perfect timing para makapasok nga talaga sa site. And when it comes with NAOS Esports, their composition is good as well sa defending. Medyo masakit para kay Mojer. Damage has been done and that's pretty good damage to start off para dito sa side ng Jade Lions. Ang lalim na ng control dito ni Sekre, so this could give an idea para sa ibang players ng NAOS as well na walang tao pagdating sa A short. Instead, magpa-flank or rather, magsa-stack na sila papuntang B. And on towards these players, that is the push already. Hindi pa rin sila dito makapasok nga dito. Sobrang daming throwables. May molly, may mosh pit. Lahat na meron na nga sila. Pero pagpasok naman dito sa A mga tropa, paunti-unti na lang din sila nakakakuha nga ng espasyo. Sekre onto that timing. Lloyd Dream as well catching one. Pero Lloyd Dream buhay na buhay pa. Oh no, just wrecking havoc already. Yux denying one. Georgie with a 2K already. This is a 2v2, 12 seconds in. Georgie with a third kill right now. They have the timing. Hawakan mo. Ikaw na bahala. Kuruna ako na ang papatay sa huli. At yun na nga. Georgie, ang kambing, the goat in the gout, will get that 4 freaking K. Min, top frag, 19-9 KDA. Hindi sila magpapatinag dito. All they have to do is get the timing, mapanalo nila yung team fight, at lalong-lalo na, semi-nahirapan pa sila noon, bes. Kasi walang pera doon ang NAOS Esports. That could have been a different story if may pera ang NAOS doon.
That's to consider bonus round yon actually. So, Yeah. you could already see the damage na nagawa ng NAOS on a bonus round. But Jade Lions, especially para kay Georgie, really good save pagdating dito sa round na to. And he created those kills, created the round for themselves and the point para hindi mapalayo lalo yung scoreline kasi medyo nakakatakot na yung kanina. Instead, we are left here with Jade Lions trying to at least pick up the objectives. May orb control sila, may nakahuli rin ng knife at least para kay Wild Oreo. So they have to wait a lot more. Makikita mo, 4-man stack. B-site, lalabanan ba nila? Ginagano mga tropa. Mojer! Catching one again. Napakadaming assist pa nga to. May orbital strike pa from up above. Sekre, denying Georgie. Tuge, catching one. Nexi as well. It's all up to one, which is Papi Chulo. There's a 1v3 already and winnable pa to para sa kanya. Nexi is low, but Corona is not. 8-8. Dikit. Puntay na naman yung laban. Grabe. Pagdating sa dalawang teams, I think it was a good punish for NAOS to clear B-Long. Pero nag-waterfall din yung players na natitira pagdating sa hookah control nila. Plus with the spike being planted immediately, busy lang sila. Trabaho lang para sa side ng Jade Lions dito. And they quickly recover back. 8-8. Gaya na nasabi mo kanina. And ito na. For NAOS, sila ngayon yung mahihirapan, Bessie. Wala sila masyadong budget para makabili sa round na to. Ito I mean, sa side nga ng NAOS Esports, kailangan nila dito manalo no matter what. I mean, if ever manalo dito ang Jade Lions, series point na sila. And all they have to win is just one more at tapos na yung oras nga natin. If ever side kayo ng NAOS, syempre, gusto nyong bawian ng Oasis Gaming Biz. Ito galing sa bibig mismo ni Tesseract, basang-basa na nila ang NAOS Esports. So, NAOS Esports of course, nung natalo sila sa Oasis Gaming, double, triple the job para nga gumawa sila ng mga bagong plays in order for them to win. And sa side ng Jade Lions, they are there na para hindi mangyari yun. Sekre, just with at least the sheriff here. With the smoke being put down. Ito na yung sign nila para makapasok sa loob ng site. Corona quickly blinded pero wala rin namang mangyayari. Instead, the retaliation starts now. Walang pera dito ang NAOS. The guns is not there. And it's very difficult for them to get the kills. Pero makakadalawa pa rin naman sila dito kahit papano. Now down to a 3v1 though. You know what? Si Corona nakapatay without anyone spotting him. Sa isip nila, nasan yun? Nasan yun? Nasa loob ng smoke? Saan? Hirap na hirap sila mahanap si Corona, mga tropa. At ang maganda nga rin dito, sa Jade Lions, meron kasi silang sustain na meron si Sky So, pwede silang mag-push. If ever nabawasan, go back. Sustain, regenerate their HP, then push again. They can actually do that. Na walang kaproblema. But right now, last time out coming in from NAOS Esports, kailangan nila to, man. Kailangan nila to. Lalo na natalo sila sa first game nila kanina. So, sa best of 5 series na to, you really don't want to give the series point immediately papunta sa side ng Jade Lions. Natalo ka sa mapa na pinili mo. Ngayon, sa mapa na pinili naman ng kalaban mo, ito yung lalaroan nyo. And so far for NAOS, again, without a sustain coming out from a Sky, comparing it to Jade Lions, medyo mahirap nga para sa kanila. But I'm pretty sure na it's all about the adjustments anyway, kasi kung gunfight lang naman ang usapan, pantay naman tong dalawang teams Here we go. Right after that timeout, mga kabawi naman dito now, Esports, they have the economy. They have the firepower. And look at that. 4 na ultimate online. 1 more para kay Yux. And lahat to meron na. Grand Slam ba ang gagawin nga na NAOS Esports dito? Are they gonna use that just to prevent the win ng Jade Lions, or just gonna use it one by one? We're gonna see that in a few, but this is Molger once again trying to be really aggressive. Trying to catch one through that smoke. Pero nare-read din sila ngayon ng Jade Lions, and they're gonna go here and B as well with just 1, no not 1, 2, hindi, 3 na. Ano nagbabantay ngayon? So, mas naging open pa yung A. Ika nga. Tour de force in action in the hands of Nexi.
Yung knife na yan, unbreakable para sa kanila. So, it will spot him for the meantime. No. Pero Hindi. NAOS side though, Mojer, wala na tong smoke to anytime soon. And probably Corona ang una niya makikita. The timing! Really great timing. It's just Mojo mo. Alam ata niya kung nasa ba si Corona. The tracking is there. And to the fact nga na Bessie, wala siya na nakita ngayon sa B. That is an opportunity for them na pwede pa talaga pumasok nga dito. Corona is inside. 3 fracks away. But look at Toge. He's gonna catch one. Mojer trying to take down one as well with a 1-to-1 trade nga na meron nga sila. Pero pagdating naman dito sa gitna mga tropa, second na nagbabantay. Together with Lloyd Dream. And they're gonna catch 2. Wild Order to the rescue. And this is the Seekers. Wala silang idea na nasa loob na nga si Nexi dito. Mga tropa. And Wild Oreo nahuli pa nga. Pero kitang-kita na nga natin ngayon. Nexi waiting patiently with this tour de force. Dalawa na ang tao sa Hoka and they really have to move fast. Kung hindi, magkakaroon pa ng opportunity si Nexi nga na makapitas nga ng isa. Nexi, spotted out. Are you gonna move? Are you gonna push? This is the overdrive. It is gonna be really difficult for her to take down someone who is actually using that ultimate. Lalong-lalo na kung tour de force yung gamit mo. The ball flash is there, but Mojer knows better. Oh my. Natakot sila dito sa remaining players ng NAOS. Sinubukan nilang taguan completely. Sinubukan nilang laruin yung natitirang oras para dun sa post plant nila. And with that, nabigay nila lahat nung position nila dito. If you think about it, syempre yung flash dito ni Wild Oreo gives away the position itself. And ganun nakalapit si Mojer habang nag-hunting. So it's just an easy swing for him nonetheless. And NAOS, fear ang dinala nila pagpasok dito sa B-site natin kanina. 9-9 na ngayon. And pantay pa rin yung laban. Georgie with 21 kills and Mojer with 27. Grabe ang ano nila. Grabe yung boosting. Boosting services. Pero yun na nga, Mojer. Gonna push to get. Siya lang yung tao nga dito. But Georgie magpapakita. Who's gonna win this? Double swing! And Mojer and second na doon. Pero Corona together with Wild Oreo nga bumabawi nga dito. Corona will fall down as well. Orbital strike from nowhere. Para rin talaga mas mahirapan pa dito yung mga players nga ng Jade Lions. Sky together with Chamber. On the 2v3. Null Command is online together with the From the Shadows nga na meron si Omen. A minute remaining. Will it be We a have save? no idea kung anong gagawin nila. I don't think it's gonna be a save. Una sa lahat, Yeah. syempre dalawa pa silang buhay laban sa tatlo. Pero kailangan nilang maghanap. It's a hunt. And they see Poppy. Instead, they died off. Pagdating dun sa posisyon na yon, and hindi rin nila ma-check dito si Lloyd Dream. So, NAOS, they recovered the round. 10-9 na ngayon. At yung operator, iniwan nila actually. Okay. Hindi nila pinulot. Hindi na. Bumabawi yan NAOS Esports dito. Ito yung gusto nating makita. Unti-unti pumupuso nga dito ngayon ng mga NAOS. Lalong-lalo na for Jade Lions that don't have this enough economy, so might as well use this instead. Ano ba? Half buy? Half buy para sa kanila. Medyo now- low budget. Yep. Mojer gonna push once again right after the smoke. They have the verticality. Pero yun nga ng Lloyd Dream. Ano yung mangyayari? And Sekre! Ang nandiyan para nga makabawi. And Toge as well, catching one. Mojer out in the open. Null Command being out activated. As yung spike, papunta pa lang. Iikutin nila. This is actually a... Okay, akala ko magsispawn pa pero hindi na. 3v4 best lamang dito ang Jade Lions. Kahit ito lang yung pera nga na meron sila. Trash is out. Viper spin as well for them na makakuha pa nga na mas magandang coverage. But Mojer is on a hunt. Wild Order pwede nga niya makita nga muna una. Inside the Viper spit is nag-aantay yung tatlo. Si Georgie nasa labas, mga tropa, inaantay lang din talaga makapag-molly siya. Yux, slowly and surely gonna push in. Pop Flash is there. Nasa yung follow-up. Walang nakita dito kahit isa. Wild Audio, catching one. Second with a trade. Tuge as well. Secret to the rescue. Yung molly nandito na. Pero Georgie, mawawala siya. It's just gonna be a ace. Nexi is here. And Ekre, we're gonna get it instead. But the time is not in his favor. 10-10 mga tropa, natriptihan pa.
Natriftihan pa sila ng Jade Lions dito thanks to just that plant na meron sila dito. Other than that, it all boiled down to how chaotic it can be sa loob ng side take nila. And with the help of the smokes as well, kaya nilang makatago at makapalag. Kahit si Papi medyo na-disappoint sa round na yon, and nakita ko sa camera agad with how, of course, gets to punish him as well. Ang daming nangyari. May TP pagdating sa round, merong take pagdating kay Mojer. There's really a lot to consider. Pero ito, kinoconsider din natin na syempre, may ultimates na ready ang Jade Lions. Inunahan at inumpisahan nila with a waylay, ult, and of course, the orbital strike. Reason games mga tropa, pero pagpasok nga dito ngayon yung Seekers, nandito na nilabas na Papi Chulo with a molly. Georgie is inside, gonna fall down to the hands of Yukes, pero they really have to show themselves, present themselves sa mga kalaban para nga rin talaga kasi malaman natin kung sino talaga pwede manalo dito or matalo. Sekre, all alone here in B. That is a double swing already. Ginawa nga ni Lloyd together with Mojer, pero yun nga lang si Sekre nandito ang natitira. Kaya pa ba Sekre catching one? It's all up to that waylay. 1v4 and Sekre with a win. NAOS Esports. NAOS on top. NAOS the time. Ang daming inalay ng Jade Lions doon kung tutuusin. Yung combination nila dito ng Convergence Path plus pati na rin yung ating Orbital Strike, hindi nag-work out para sa clearance nila na kailangan. They use that up towards lamps, but the rest of the players from the side of NAOS was patiently waiting towards the site itself. Plus, wala na rin dito yung kanina na meron sila, which is yung ating Viper Spit, di ba? So, for Jade Lions, it's really a timeout they also need. Ganun din for NAOS side dahil sobrang dikit talaga nung laban. Eto bes, kailangan na talaga nila ang tawag dito, ang timeout na to. A much needed timeout sa side nga ng Jade Lions mga tropa. Paano nila mababawi ito? Paano sila makakaisa? 10-11 already. Super close game dun nga sa mapa pinili nga ng Jade Lions. And, well, we expected this to happen once again. Na sobrang close talaga yung game nga natin. And it's actually really happening. And, to be fair, hindi boring yung game, ha? Bakbakan. Ito problema ngayon ng Jade Lions. Pes, wala silang aret pagdating sa round na to. Pero nakita naman natin yung mga thrifty rounds nila kanina. Posible naman mangyari. But obviously, it's gonna be a lot more harder than the usual. This time, they are aware na pwedeng mag-push itong mga players ngayon ng NAOS at ito na nga yung ginagamit nila sa advantage na meron sila dito. It's still a 3v3. Remember, it's an ego disadvantage para sa side ng Jade Lions, by the way. Corona, yung refract wala na. The classic is here. Men, kumbaga minamamana na NAOS Esports yung spike mga tol. Ito unti-unti na lumalabas. And is the light speed. They're gonna catch one and a second one coming in from Corona. Libreng classic para sa kanya. Papi Chulo has to move out. Hawak pa rin yung spike ngayon. Anything can happen. Pwede pa rin manalo dito ang NAOS Esports. Pero ngayon, this is a 1v2. Papi Chulo. Ano magiging play dito? That's the question, right? You have one more smoke. But that's about it. It's the last smoke. 45 seconds remaining. Alam mo, mawawala yung smoke na yan around 15-second mark. And kailangan itakbo ng players ngayon ng Jade Lions itong plant ng spike. Pero ito, yung swing mula kay Papi. And Corona will take the shot. 11-11 at thrifty round. That is a hero play coming in from Corona sa totoo lang. Inside that smoke, wala siyang ginawa ko. Hindi, mag-light speed na lang. Gonna catch one and then another one coming in from that player. And Papi Chulo, wala kailangan na sumilip. Kailangan niya malaman kung nakuha ba yung spike o hindi. Kasi mas madali yun comparing sa mag 1v2 retake. So, might as well. Gonna get that instead. Pero Lloyd Dream unti-unti na bumabawi nga dito. Pumupuso na 2 more for him to get that double-digit score. Pero 11-11, lahat may pera. Sana all. Can't believe na gumana yung play ni Corona kanina.
Will it work this time around? Damage towards Mojer. Napapasarap na ata ang buhay ni Mojer dito at nasagot nila agad. Thanks to Lloyd Dream, pero may isa pang pumapush at si Sekre yun. Nakahanap sila ng isang kill dito. Pantay pa rin yung laban, pero pagdating sa loob ng site, nandyan na yung players ng Jade Lions and they're prepped up to plant the spike. And they're super deep inside the site right now. Planted for spawn mga tropa. They're gonna go there in heaven. 3v3, they have the trash. The clock is ticking. Rico not gonna catch anyone for the side nga ngayon ni KO. Pero with this, yung thrash, meron bang mahalap nga dito? Okay, wala. But now, yung heaven, sinabi nila okay may tao nga dito. But we really need to move fast. The clock is ticking already. 95 HP coming in from KO. Naririnig ni Wild Oreo lahat nga ng footsteps mga tropa. May molly pa, napakakate, and Georgie will get that. One enemy. Oh my God. Player Wingman. remaining. 1v1! That's the round. That's a clutch. Thanks to the Wingman. By the way, na kanina natin pinag-uusapan na it might be a lapse sa ibang mga utility play kung meron kang Gecko ulit dito sa composition mo. But when it works out like this, when you have so much smokes and nasa pressure situation kang ganito, 2v1, ang laking bagay ng isang Wingman. Grabe. So, di ko ba yung wingman once ko? Pwede na. Kaya mong tumapat, kaya mong lumaban habang may Oo. nagde-defuse. Tama. Ang dami na ng smoke eh. Yung tao sa heaven, wala rin makita dito kahit isa eh. I mean, hindi rin siya sure eh. Kasi wala nang ping eh. Dati meron, di ba? So napakadaling i-deny ng isang wingman. Pero ngayon Naipit kasi, talaga sila doon, Bessie. Kasi nag-molly din papuntang city side eh. oo. So talaga hindi rin talaga nakapush nga dito yung Jade Lions. Kumbaga, ang last straw nila is sana si Georgie. Maano niya? The curious ma-deny yung wingman. part about it is, surprisingly, hindi sila nag-plant sa city spawn side. Dahil malalim din yung coverage nila kanina. Lalo na, nasa Yeah. spawn na rin naman sila. Nasa heaven control na rin naman sila, di ba? So, it is what it is, no? Dahil ito, final round ba o meron pa tayong OT, first OT of the series. Mojer to get checked. Hindi nga lang na barel. And that's a spike being put down. May kasama agad na smoke. May molly agad. Ang bilis nung pagpigil ng NAOS. Tugi. Tugi. Grabe, men. He's gonna catch one. This is a turkey discipline nga na meron kayo sa Tugi, mga tropa. At least, yung damage, no, huli nga nila. Tugi wreaking havoc onto the side of NAOS Esports. He took down two. This is 2v2 once again. Pero, ini-equalize pa rin to ng mga players nga ng NAOS Esports. 3v2, mga tropa na mahirap to sa nga ng NAOS, mga tol. Are we gonna see an OT or probably tapos na? Tatapusin na ng NAOS. They have the orbital strike. Brimstone has to move like far away para ma-utilize nga yun. Wingman nga muna. A slow coming in from Waylay. A shouted step from Lloyd Dream. Oh. Flash connecting. May orbital strike pa. We're going to ulti, guys. Here we go. Masyadong maraming factors para sa huling player dito. At the end of it, gaya ng sabi mo, may orbital strike pa rin na nandun. And 30 seconds I left. quickly assumed na gagamitin nila yung wingman pang defuse lang talaga and lalabanan nila. Pero instead, of course, kailangan din nila ng information play eh. Ang ganda na sana ng spot dito mula kay Lloyd Dream. Hindi nga lang nag-survive yung kasama niya na second entry pagdating sa hook at control nila dito. So now, ito tayo. Nandito tayo ngayon sa overtime timeout. Daming time nun. Oh, overtime NAOS timeout. You know what? Sa 5 taon namin sa VCT, mga tol, this is the first time na nabasa namin ng ganitong kahaba. Overtime NAOS timeout. First Tama time naman to, eh. guys. Tama naman. Overtime. Props nga pala sa ano. Diba? Oh, tas NAOS timeout, di ba? Tama. Tama, palapakan natin ang ano, ang serial Production. Grabe. serial. Okay, may kalapate. Umikot. Ayun nga pala. Shoutouts nga pala kay Mr. Darwin. Ayan. Kay Miss Lorraine. Ayan. Sino Grabe, pa ba? no? Marami pa. Silang dalawa lang gusto ko i-shoutout. Same. Ayan, eto OT. na. Tignan na. First OT Balikan. para sa best of 5, Bessie. Sabi mo nga, balikan.
Oo. Parang ano lang, biyaheng Kogyo. Grabe. We're gonna get to see kung paano nga nila mababawi ito mga tropa. Georgie still top fragger with 26 kills. Mojer, however, sa baba, 29. Sobrang lapit lang, pero look at that. 24 coming in from Sekre. He's the rookie player coming in from NAOS, by the way. Pero yun nga lang, the performance is insane. Malaking pagsubok. Lalo na sa kanilang forward position dito na si Mojer dahil importante ngayon. Itong pinaka-importanteng round para sa kanya na makakuha siya ng magandang opening para sa side ng NAOS. Habang si Yux naman, inagaantay sa bilong control ang kaso medyo nataranta siya doon. Instead, mamamatay siya sa kamay ni Wild Oreo. Kailangan ngayon lumabas ng ibang players ng Jade Lions and Corona. Good for 2. OMG. I dream honest on 2 kills. 3v1 and NAOS. 1 by 1, they falter. Isa na lang ang natitira at si Papito, the clutch master. Can he do it again? Not this time. 13-12, Bessie. Best. I just wanna say, the angles are too perfect sa side nga ng Jade Lions dito. Dalawang nahuli nila, dun lang sa may Octa. At iba pa. Lalong-lalo na si Rexy, men, yung angle niya doon, first contact mo kung meron ka sumilip doon All you have to do is wait. They waited patiently. Gumusta yung NAOS. Ayun, nagpakita. Isa na lang. 2-0 na to. Pero sa NAOS Esports, I have a feeling may second OT tayo. Let's see. Tapos lalabas na sa taas. Second overtime. Jade Lions timeout. Haba, di ba? Haba. Para sa Jade Lions, at least sila naman yung nasa attacking dito. Dito nagkakaroon ng problema yung mga teams natin. And if you can close the attacking side, then you have a good chance of winning the game itself. Para sa side ng NAOS, mas kalmado sila sa round na to. Yung usual na aggressiveness na nakikita natin from Mojer picking up the pacing or the space, hindi natin nakikita for this round. Okay. Sabi ng ating PIP, yung spike drop, pero that is Corona denying Mojer bago pa mag-tick yung stun niya. Position. Hindi pa siya nasa stun noon. Dun sa moment na yun, sa timing, nag-swing na agad si Mojer. Ano yun? Punish. But now to Gebes. There's gonna be 2 Dalawang magpupush pagdating sa shower control. Nagsiset up pa lang yung isa dito pero hindi na kailangan as Yux was able to get to again. Now they know there's someone on showers. Mapipigilan with the molly thanks to that. Pero Wild Oreo, makapagplanta siya ng spike dito. 4 laban sa 4. Yung dalawa kailangan pang mag-hyper-rotate. And showers control na to, rinig na rinig yan. Ang ganda ng positioning coming in from NAOS Esports na tao lang. They have the verticality, may tao pa sa heaven, and syempre expect the unexpected mga tropa. Hindi nga nila alam kung nasa yung mga kalaban na nga nila, at yun na nga! 2-0 already! Jade Lions, one more! And they're gonna advance sa ating grand finals to face off Oasis Gaming. Grabe. The 2 games na nilaro ngayon dito, napakahirap actually para sa dalawang teams. And you could really see from their reactions as well, kahit kay Tuge. Napahawak na lang sa mukha niya dahil itong mga naging rounds na to, especially sa overtime natin, ang daming beses, ang daming rounds na nagwala si Mojer Bese. Pero once na mawala si Mojer, hindi sila makahanap ng mga double and triple kills na usual nating nakikita. Tama. Kumbaga, nung umpisa pa lang, pagdating nung 4-0, dun bumawi ang ang NAOS Esports Then, it's just, hindi na natin nila talaga nila nasabayan nga si Mojer nga dito. Yes, he is making the plays, he is making the moves, he's taking down everyone sa side nga ng Jade Lions dito. But like what you've said, pag nawala na siya, what's next? Well, nandiyan si Sekre para makabawi. Pero yun nga lang, it's gonna be really so hard for you to dominate pa rin. That's the thing, di ba? Kanina, simula round number 1, this whole game was revolving around Mojer, honestly. Lahat ng setup nila dito, flash setups, everything else, it was for Mojer. I mean, he's pretty successful, pero hindi siya Diyos. Alam mo yun? Mamamatay at mamamatay ka pa rin. Immortal! Walang immortal na gano'n, di ba? And one mistake can really already give you the round away. Yeah. Pero yun na nga mga tropa. Mainit na mainit. Isa na lang, tapos na.
Ito to be honest, I really thought it was gonna be 1-1 sa totoo lang. Pero syempre, next map, ito yung mapa ng napinili naman ng NAOS Esports and hopefully doon sila makabawi. And for the side naman dito ng Jade Lions, all they have to win is just one more. And right after that, pag sila nag-champion, of course, makakalaban nila ang Oasis Gaming. Ladies and gentlemen, we're gonna have a very, very short break. And right after that, last game ba? O isa pa? You're watching VCT PH. Ako nga pala si Phil, kasama ko nga pala si Taylor. Kami nga pala ang The Mods. See you in a bit.
My God. Sorry. Pero yun na nga mga tropa. What's up? Welcome back nga pala sa VCT Of course, nga pala si Phil, kasama ko ngayon si Taylor. Siyempre kami nga pala ang The Mods. And 2-0 na yung score. Ang lamang na ngayon ang mga players nga ng Jade Lions, mga tropa. So hinahanap nga ni Georgie yung mga haters. What's up daw? Kamusta? At yun na nga. Tara, ipakita na natin ngayon. Next slide, please. Next slide, please. Ito yung susunod na mapa natin and kitang-kita nyo naman kung kakarating nyo lang, kakanood nyo lang, di ba? Ang init ng laban dito sa semis na to dahil sobrang dikit pa rin ang score kung tutuusin. Nagkaroon pa tayo ng OT dun sa bind map natin kanina. And pagpasok nga dito, next map, it's gonna be Fracture. Sobrang tagal ko hindi nakasang Fracture sa Tagal ko rin hindi nakita yung Fracture. Parang sobrang eye-opener siya for us. We're back. Yun nga, We're so sobrang back. saya. Yun nga. And ang tanong ko talaga, pupunta pa tayo ngayon sa split at sa mga susunod nga na mapa. Pero yun na nga, if ever gonna check out as well kung sino ba yung mga MVP. Siyempre, andito nga si Mojer with 29-18 KD. At lalong-lalo na, Grabe Mr. naman. George La Chica! Georgie! 26-16 mga tol. Sobrang solid. Pero of course, aside naman dito kayo ng Jade Lions, everyone really contributed well. Actually, sa totoo lang, Bes, nahabol nga niya si Papi Chulo eh. And lalo na dito sa Brimstone ni Georgie as well, ang laking bagay ng ginawa niya pagdating doon sa second map kanina. Hindi lang kasi siya pagdating sa setup, of course, nakita nyo rin naman pagdating sa KDA as well. Lahat ng ikot dito na sinusubukang gawin ng NAOS, nababasa ni Mr. Georgie. Oo. Talaga bang si Georgie pumunta talaga dito sa Manila para makapag-picture ng ng jersey niya o ano? Ewan ko. Pero ito no? Talagang sa side nga ng NAOS Esports, sa tao lang, ito don't treat this na parang last game na ng kalaban mo. Treat this as game 1. Yung map 1 and map 2 natin, matinding yun. Kumbaga warm up yun. And this map, sa Fracture, it's go time. Best, once again, last na to. If ever na dito tayo sa lower bracket finals, you really don't want to lose onto a 3-0 to the fact na natalo ka sa upper bracket finals ng 2-0 as well. And this is the most important split. Lahat ng pinaghirapan nila all the way from split 1, from qualifying, from everything else. Ito yun. Ito yung ending. Dito na nakasalalay lahat. This is a slot towards VCT Pacific play-ins and you practice the entire year para dito. So let's see how everything will go, especially we're seeing Fracture yet again on the board. At makakita rin tayo dito ng kumbaga double initiator for both teams if I'm not mistaken. So quite interesting. Pero bes, not just this year. Even last year. Di ba? Kumbaga, yung pinaghirapan mo for the last 2 years, ito na yun eh. If ever matalo ka dito, wala. Next year ka na ulit makakabawi. Kailangan umatras. Reposition para sa kanila. Mojer though, still on side and possession. Kitang-kita niya dito si Nexi. Buti na lang at naligtas na dito si Yox. Dahil dyan, makakakuha pa rin ng kills dito. Left and right ang NAOS Esports. One man remaining para sa side ng Jade Lions at situgay na lang yan. Sandwich play to come in and NAOS cleans it up. There's there's a reason kung ba't pinili nga ng NAOS Esports itong mapa na to. And with this, at least naka-recover na NAOS Esports nga dito. Kumbaga, this is yung mga round talagang kailangan nilang panalo eh. First 2 rounds, okay. And not let them make a comeback right after that. Pero with this, look at that, best Mojer with a Vandal already. It's go time. Dire-diretso na to. And kung kanina nakita nyo talaga sobrang aggressive niya, mas magiging aggressive pa sila dito. Lalo na sa Fracture as a map. So nakita na natin yan dati. Makikita ulit natin ngayon. Ang sakit ng damage. Pagdating kay Yox, the flash is there, sure. Pero Nexi also to fall down. Damage has been done. Wala silang sustain dito compared kanina. 5v4. Narinig nga nila kung saan pa manggagaling yung mga kalaban nga nila. At yun na nga, kinukuha lang nila lahat ng orb. Then pagkatapos doon, tara, Gina, pasok na. Pero nga ngayon na,
Sa side naman ng Jade Lions, of course, they're gonna get this orb once again. Pagpasok ka rin dito, kanila ba nila ibibigay? Okay, sa Rolling Thunder. They really wanna get this distance and AoE for themselves para nga talaga makapasok nga sila sa loob ng site. Yung drone, not gonna catch anyone right now. Mojer is vulnerable as well. Kitang-kita na lang kung nasan siya, pero yung nga lang, this is a sandwich play once again coming in from Georgie, Toge, and the others na nasa may drop pa. Doors are open and the timing just fits perfectly para kay Lloyd Dream dito and sa spot na hinahawakan niya. And again, with the drone kanina, it gives information na walang tao sa loob ng site. It's not a problem. Pero ang problema mo, lahat ng players nag-aantay dun sa outskirts. And yun yung sabi ko kanina, di ba? I mean, kalimutan nyo na game 3 na tayo. Treat this as your game 1. And yun nga, a refresh. More than 10 minutes is a huge refresh already, di ba? Na para i-check nga nila. And restart as well. Hindi na PC Nakita na lahat. natin tong klase ng start para sa side ng NAOS. I think dun ngayon sa game number 2 na sila rin yung nanalo sa pistol round. Pero nakikita rin natin na mabilis makarecover itong Jade Lions. Yung paggamit nila ng mga timeout natin dito, nare-recover agad nila. So, it's all about the adjustments right now. And Corona, towards the site, really not seeing anyone here. Instead, baliktad yung posisyon. Nasa control ng A-main ang mga players dito ng NAOS Esports. And that is really difficult if you really don't have that enough firepower para ka rin talaga matalo nga dito ngayon ng Jade Lions. But now, Wild Oreo on that drone, not gonna catch anyone. Pero next, see, the timing is there! Wala siyang idea na meron pang tao sa likod, mga tropa. Pero yun na nga, nahuhuli nga natin. May latak pa, yung apelido nandun pa. Pero pati ito, 4v3. Rolling Thunder is online. Georgie, catching one. Papi Chulo, out in the open together with Vice para pwede nga nilang gawing sandwich stone. Pero it's gonna be really difficult kung marami nga kayong kalaban sa harapan nyo. Wild Oreo, swinging out. Yux with a deny. 1v3, mga tropa. Yux to the rescue. Can actually make that clutch, pero yung oras hindi na para sa kanya. Has to go away. At kung ano na lang yung exit frags na pwede niya sanang makuha dito, yun na lang muna ang paghuhugutan niya because this round will definitely go sa kamay ng Jade Lions dito. Ang daming pangyayari, ang daming swap sa sides actually kung saan yung posisyon nila. Pero what the good thing is para sa side ng Jade Lions, especially yung control nila sa underground, napakaganda. Ang ganda ng stun, and then the rest was just getting the frags in. You know, wala nang takas para sa ibang players dito. Mahirap. Mahirap, boss. Wala silang ginawa kundi tumakbo. Shoutouts nga pala sa mga tumatakbo, guys. Andiyan na daw kasi yung mga parak. Ay, nako. Molger. Inside the smoke. Sa may ecoms. May rolling Ceasefire thunder ng Jade Lions dito, guys. So, say the least, medyo may magandang opening silang posibleng makuha. Nag-whiff si Wojer doon, and of course, they would take that opportunity to get the kill. Hindi pa rin tapos. Si Wild Oreo, lahat ng tumapat sa kanya namatay. And that's also secret to fall down. 4v2, Papi late to the party. Mapapaatras pa. Well, at least, no? I mean, with the Rolling Thunder, isa yan sa may pinakamaraming orbs. So it's gonna be, it's actually really wise to them na talagang i-farm itong Rolling Thunder. Kasi, pag meron kayo Rolling Thunder, it's like, that is higher chances of winning for you guys. But now, Georgie, catching one. Yux versus Georgie. Who's gonna get this? Iba yung angulo nila, though. Pero yun nga lang, yung timing, nandito. The information, spotted out. Yux gonna push. And Georgie with a big retaliation. 2-2. Si Parang George. nung kanina lang. Tsure. Pero, ayun nga, no, sobrang laking bagay na rin talaga na nahuhuli na rin ng NAOS ang Jade kahit papano. Pero it's just, nahihirapan sila on how to close the round na sila yung panalo. Right here. And of course, on to the games right now, mga tropa. Yux!
kamunti ka na. And Nexi wouldn't get that shot. Pero at least yung damage na kunin naman niya, no? I mean, 1 HP coming in from that device. Pero Georgie denying Mojer. Corona as well, taking down 2. And that is huge coming in from Jade Lions. Hindi rin nila expect nga na NAOS. Lahat sila nagpakita. Inalay nila yung buhay nila para magpakamatay dun lang sa may arcade. Yux together with Papi Chulo. A really difficult round indeed for them to win. Siyempre, para sa side ng Jade Lions, inalay mo na, ba't di mo pa kukunin, di ba? And NAOS goes for the swing para kay Papi. Medyo mahirap para sa kanila. Wala kasi silang at least baril pagdating sa round na to. And of course, Wild Oreo also picking up the pacing. Medyo online siya pagdating dito sa game number 3 natin para sa side ng Jade Lions right now. And I think the big part about this is, of course, para sa side ng NAOS Esports, they really like playing aggressive defense. Sobra. And alam na, kumbaga, matagal mo na silang pinapanood, alam mo na mahilig silang mag-aggressive sa defense nila. And Jade Lions is not a team na hindi kaya i-punish yun. They've been doing that for like what? Since map 1. Round 1, map 1. They've been doing that. So, ngayon, it's just the same thing na inuulit lang nila. So, eto dito lalong nasosolidify bes yung sinabi ni Tesseract about NAOS Esports. It's just they're doing the same damn thing. It's a composition, not really a composition, but a play na you can read. And of course, with younger players, rookie players, yung adjustment nila ang magiging puhunan dito. Corona takes on Yux, 3-2, and syempre Wild Oreo goes for the plant habang yung ibang players dito ng NAOS, that's a full squad from the flank to get, wala siyang kalaban-laban doon. And ngayon, mababalik na naman. All the way from heaven, nandyan yung ibang mga players dito ng Jade Lions. Remember, they still have the Armageddon, they still have a convergence path. 86 HP for Mojer, and now he pushes in! Wala siyang nagawa, tiniis na lang lahat, and Corona to take advantage of that. Grabe yung punish nga na meron sila mga tropa, pero ngayon yung Armageddon dito handang-handa na pagdating nga dito ngayon kay Teho. Corona catching 1, Papi Chulo down for the count. There's a 4v2 mga to. Lloyd Dream all alone on a 1v3. Armageddon is still alive, and with this, we're down to 4-2. We started on to a 2-0, now 4-2, and this is time for NAOS to do the timeout. Yon. Ito besa, they're doing timeouts once na may 3 to 4 consecutive wins na yung kalaban. They've been doing that ever since map 1 pa lang. Pati yung timeout may pattern na bes. Pati ito nare-read against NAOS. Oo, di ba? Pati yung timeout. Again, the resiliency for the players, napaka-importante. Lalo na you're going up against a very experienced team. Sa isang circuit na ganito, you have some little bit of a rookie players para sa side nila, sure. You have Corona na medyo kahit paano bago sa pangalan no, sa atin dito. And na-mention diba ni Georgie doon sa last time na in-interview natin siya na Corona is a player na magaling makinig. And that's probably what Jade Lions need right now. Siyempre, lahat ng players mo dito, experience lahat, di ba? But if you also need players who can listen good. And Corona is doing wonderful pagdating dito sa mapa na to. I mean, absolutely fantastic sa lahat ng mga players ngayon. Same goal with NAOS Esports at kailangan nga nila makabawi. And look at Secre, 0-5 already. Last map, I mean, what? Second top? Sa fragger, pero ngayon he's literally down below, and 1 minute lang ang ginawa nila. 1 minute lang ang kailangan nga nila para makabawi nga dito. Ang tanong kung talaga magiging fruitful ba for themselves, or probably Jade Lions gonna just probably idire-diretso nila to. Broken by pa ang NAOS Esports nga ngayon. So syempre, you really have to maximize everything that you got right now. And you really have to win this. Nalalaro rin sila sa pwesto
ng mga players right now. And you can see NAOS is willing to give out the space already. Mag-aantay na lang tayo dito sa spawn. And antayin natin kung saang site ba talaga sila magpa-plant. At least in this scenario, in this case, ubos na yung ibang utilities bago nila makatapat talaga itong Jade Lions. Unfortunately though, it's a 2-1 in direct trade and Georgie walking the path para sa loob ng site. Kaso nga lang wala siyang makita dahil sa mga smokes na to. NAOS making use of that wonderfully. Pero yun na nga, even using that orbital strike for them to secure this site nga talaga na mapupunta nga sa kanila. And sa totoo lang, Seriously. dito sa round na to, hindi pwedeng matalo ang NAOS. Online lahat ng ultimates nila and may pera sila. This is the round na talagang it's gonna be really impossible for you to lose. Sa totoo lang. And yung isa sa pinakamalakas nila, it's actually the Steel Garden. Malaking coverage for sure. Impossible to lose. Big word, pero I'm not quite sure about that. Lalo na kung ganun shit. mapapunish si Mojer dito with Nexy's Tour de Force. They were able to take out one already. And they're not expecting that to happen. Once again, they really have to win this no matter what. Wild Oreo catching one. Everyone is dwindling down all over. Saan ka na NAOS Esports? There's a 4v2. Even using that Rolling Thunder as well. Yung Steel Guard na lang dito yung meron nga sila mga tropa. Yukes! Can you actually get this clutch or not? Hirap. On a 1v4. And that is not winnable. What is happening sa NAOS Esports? Medyo nagsimula- lost sila, Bessie. Nagsimula na namatay si Mojer. Well, it's the same story as Bind, di ba? Once you lose, Yeah. you're hard duelist, and usually nakikita mo naman na si Mojer yung nagsiset ng play and ng pacing dito papasok ng site. Once Yeah. you lose that, I think now is left with what are we gonna do? Ano yung gagawin nating sunod? Kanino na tayo Yeah. magsiset up? Para kanino na? Kasi wala na si Mojer, di ba? So, I think for now, right at this moment, they have to also play within themselves. They have to also win the aim duels. Ito nung nakita mo yung tab kanina, direct tab mo nga, isang mabilis lang. Kahit 5 seconds lang. Ayan. Kita mo to, si Lloyd Dream, siya yung nasa baba kanina nung map 2. Pero ngayon, siya na yung nasa taas. Kung sino yung mga nagwala sa last map, sila ngayon yung nasa baba. At yun yung kailangan mo nilang i-fix, Bessie. Like what you've said, tama yun. You really have to win your aim duels first and everyone will follow. Pero right now, catching one already, plus that overdrive right now, mga pat, talaga mobile pa dito yung mga players nga ng Jade Lions, pero this is a 4v2. And finally, nakabawi din sila kahit paano. Wild Oreo all alone. Stun will connect. They have no idea sa whereabouts nga ni Wild Oreo nga dito, but Sekre is actually checking that corner. Hindi siya nakita. Hindi siya nakita, Bes. Pero ngayon, nakita na nga siya for sure. Alam nila na triple swing ang pwede nilang gawin dito. Now, Finally. they finally made it happen at thrifty round para sa kanila. Pero ang hirap, no? Hirap nun, man. Ang tagal bago nila nabawi. Buhay si Roger. That's the difference. Oo, buhay si Mojo. Yun nga. Protect Mojo at all times. At all cost. At all cost. Hindi pwedeng mamatay si Mojo. And best, ilan yung nagamit nila ultimates doon? 3. For you to at least get to 1 point. Yeah, pero alam mo naman, syempre, pag na-break mo yung momentum, at least ang laking importance nun para sa kahit mag-all out ka, a round is still a round. And you cannot just give away one round ng paulit-ulit dito. And NAOS, maybe this is the start of their redemption. Malay natin. Pero tignan muna natin dito. For Jade Lions, may Armageddon pa sila ditong pwedeng laruin and pasok na ulit sila sa site. Grabe. Walang pakialam si Corona kung na-nerf na si Waylay. Talagang he's still gonna use Waylay. I mean, Waylay is still Waylay. The utilities can actually get that crowd control kahit ano mangyari. Pero I want to talk about, look at Teho right now together with Mojer. All the way from behind, from arcade. No one knows meron tao nga dyan, pero denied
by Mr. La Chica. Tuge is here. Flash connecting onto Yux. This a 4v1 and it's over. Wow. May pera Kung ang naos setup, dun, ha? kompleto lahat actually. May utility sila, may pera sila. And honestly, the side take, wala namang problema kung tutuusin eh. Kasi binibigay naman talaga nila yung space para ma-take nila yung site. They're playing for retake scenario. But that's the problem. That's where everything falls off. Dun sa retake scenario nila, kasi kahit anong gawin nila, yung flash setups dito na nanggagaling din from Jade Lions, yun pa rin yung nananaig. Iba si Mr. La Chica. Alam nyo ba guys, since si Georgie naging representative na rin na ng Pilipinas sa SEA Games. Si Fee La Chica, bes. Naalala mo yun? Oo naman. Wow, inabot tayo ng anong oras nun eh. Siyempre naaalala ko yun. Pero bronze kasi sila eh. Pero at least may bronze Medal medalist yun. yan ng Pilipinas. Medal pa din guys. yun. Medalist SEA Games. So, you cannot just, you know, talk differently. Pati Ika yan. nga. Pati yan, si Nexie. Kasama si Nexie nun. Ika. Diba? At the end of the day, meron pa rin silang medal sa ilalim ng mga pangalan nila. And again, Jade Lions, pasok na naman sila ng site. Binibigay naman to ng NAOS without any problems. Dahil, again, dito nakarely yung NAOS ngayon. Play for retake. Nexie from behind. Oh no, missing that shot. Yux will actually capitalize on that to get catching one. The Sun not going to connect onto Papi Chulo, but they have to go in. They have to get this retake done. Coruna onto that corner will actually miss that second kill. But Wild Audio from up top, meron pa sila Armageddon for them to get this route nga na mapunta nga sa kanila. OMG, yung orbital strike nandito na pero matatamaan na ata si Georgie. Pero hindi. Pumuso pa. Papi Chulo all alone. May tao sa tower and sa baba. 8-3 already in Jade Lions. Still, sila yung may labang dito. And for now, si Esports, ano? Magta-time out ba kayo? Or next half na? Hold on to your hat. Ganda ng, I think they should save yung timeout para sa second half nila. Mas importante yon. Kasi right at this moment, an 8-4 is something that you would wanna get, sure. Pero hindi pa end of the world yon para sa kanila, diba? 8-4 is still pretty much possible. Still allows you to make a comeback quite easily. So, let's see kung ano nga ba kasi dito sa defending ng NAOS ngayon, it's pretty obvious na nahihirapan sila. Is it because, syempre, matagal nating hindi nakita yung fracture? Could be. Tagal, no? Like, it's been like what ages since the last time na nakapag-cast nga tayo dito ngayon sa fracture. But it is what it is for these both teams. Coruna, that is the refrac being activated. Not gonna catch anyone right now, pero at least meron pa rin siyang saving grace mga tol. 8-3. Convergence Path, Rolling Thunder, Orbital Strike is online for the side of Jade Lions nga ngayon. Convergence Path, handang-handa na nga nagamit nga ni Coruna mga tropa, pero yung stun tumama na, pero yun na nga, ito na, dire-diretso na. Matatamaan ba dito ngayon si Mojer? OMG, hindi! Pero denied again by Coruna! Rolling Thunder connects onto 2! Papi Chulo catching 1! Pati yung cameraman natin, hindi na alam kung sino yung titignan! 2v3 mga tol! Next is still alive! Georgie as well! The clock is ticking! Are they gonna get this win or not? Oh no! It's open! Sekra will fall down and Georgie and Nexie will get that 2v3! Incredible play mula sa side ng Jade Lions dito. Ang ganda ng post plant nila. Aside from having so much utility play to play around with, ang dami nilang ultimate dito. The Rolling Thunder just perfectly aligns. Just the timing of it was perfect. Kung kailan pa-drop na rin yung mga players dito. Dagdagan mo pa ng Orbital Strike as another layer. And that just makes things a lot more harder para sa side ng NAOS para magawa yung retake na to. There's just so much or too much for the side of NAOS for sure. And 9-3 yung magiging score nila para sa halftime. Eto na. Eto na, 9-3, OMG. You don't want to be in this kind of situation. But alright, now Nexie, is he gonna catch one? Alright, at least, rendezvous paalis. But they have to move. Mojer, this is the time for him na talagang idire-diretso nga to. Mojer, are you gonna be... What just happened? Mojer literally went in.
Okay. Well, anong gusto mo sabihin ko doon? Anong gusto mong ikas ko doon? Pero ito, 5v2, dalawang natitira sa spawn. And of course, when you win your aim duel on pistol rounds, you win the pistol as well. Ang hirap nun, Mojo. Hindi ko kayang ipagtanggol yun. Oo. Hindi. Motor, pagtatanggol kita. Ang hirap. Sige. Damdamin. Yun na lang yung damdamin. I Ito think, guys, ang pagtatanggol na lang natin dun, Bes, wala siyang x-ray, di ba? So, hindi niya alam na tatlo yung nasa spawn. Kung isa lang yun, may chance ah. Ayun lang. Oh well. This what it is. Here we go. Yun ang tawag sa play na Puso yun. lang. Puso lang. But now, Nexi, catching one. 5v4 mga tropa. Jade Lions. 3 more and it's over. 3-0 to. Sa totoo lang, we predicted what? Best. Spike 3-2, 3-1, right? Pero not like this. 4 games at least. Surely. Yeah. Eto na, Flood. Mula sa side ng Jade Lions. Not surprised kung mauubos sila dito since wala naman din silang pera para sa baril. And there you can see, 11 points. Jade Lions, Yeah. fracture map. Picked by NAOS, by the way. Best. Punta ako Vietnam. Ingat ah. Kita-kits tayo guys if ever meron kayong ticket sa VCT Pacific Finals this weekend. Kita-kits tayo doon. Kasama ko si Razi tsaka si Brigida. Kita-kits tayo mga tol. Magwawala tayo. Tuturuan Sana na kita. Alam mo ba yung hello nila? Ano yung hello? Sin Chow. Ayun. Yan. Meron akong kilalang ganun sa kabilang bang. Ako din eh. Tsaka si Shin Zhao ng league. Hello, yun. Hello. Ayun. Kita-kits tayo guys. Once again, this weekend. Nasa Vietnam tayo for VCT Pacific Finals kasama si Brigida at si Razi. Magwawala tayo doon. If ever meron kayong ticket, if ever wala pa, bili na kayo. Pero yun na nga, 3-11 already, Jade Lions. 2 more and it's over. Grabe, no? What is happening sa NAOS? Imagine nyo ba to sa buong lifetime ng VCT? Ang NAOS ay 11-3. Pero sila yung 3. Yun nga. In what universe? Diba? And I guess in 2026, doon natin siya makikita after so long. Yeah. And makakabawi na ang NAOS. Kailan pa? Sadly, it's gonna be next year. Ang tagal nun, bes. Sobrang tagal nun. Pero ayun na nga. We're gonna get to see if ever match point na talaga NAOS pa rin dito makakabawi. Mojer. Trying to catch one here in B. Si Mr. La Chica, Guys, oh. you can- Sanay na sanay. Sanay na sanay magtago, ah. Okay. Yooks. Denied by Nexi. You don't Tada. wanna see that. Mojer going inside already, pero yun nga lang, alam ba nila na meron tao sa loob? Si Georgie, nandun pa! May tao ngayon sa may taas, pero abutan na talaga si Papi and Mojer gonna get that instead. It's a 3v2 lamang dito on Jade Lions in terms of head count. Last player standing. Mojer, very low. This is basically it para sa kanila. Lloyd Dream na natitirang pag-asa. Double swing. Kailan natin makikita. Pero paglabas niya, and that's the death for Lloyd Dream as Wild Oreo settles the score into a match point. Jade Lions, mga tropa. Sila na ba ang papalit sa NAOS Esports sa isang grand final spot? To be honest, that is actually new. Kasi nung first split, it is actually Oasis versus NAOS. Pero right now, it's actually Jade Lions. Yung PH rejects. And alam mo ba, Bes? Itong PH rejects, itong Jade Lions, ito yung mga players na nag-register, na nag-try out sa NAOS Esports as well. Exactly. Sila And rin to. right now,
it's the different way. It's a different story. Sila ang tumatalo sa NAOS ngayon. Stun comes in. Alam na nila this is gonna be an A take. The possession from NAOS takes 2. But Tugay was able to punish at least 1. Pero hanggang doon na lang yon. Finally, a good opening para sa side ng NAOS dito and a good take towards side. Nexi as the last remaining player for Jade Lions. Right now, this is it. NAOS Esports. Buting din talaga. Pupuso pa rin sila dito kahit ano mangyari. Nexi all alone na 1v4. Might as well fish some kills. Papi Chulo getting that head. And for the side of NAOS Esports dito, they have to win 8 rounds consecutively. Clean rounds to. Hindi sila pwedeng matalo dito kahit isa. For the side of Jade Lions, man, I mean, they have a lot of rounds to lose. Ang dami nilang buffer, kumbaga. Yeah, a lot of rounds to lose, that's for sure. Ang hirap. Well, NAOS, first of all, syempre kailangan nilang mag-reset. Mentality for lahat ng kailangan mong i-reset, gawin mo na, especially after that win for that round. So, alam mo, posible. It's just a matter of timing and it's a matter of course, yung positioning na meron kayo. They already catch Yooks here para sa Jade Lions. And the thing is, 4 laban sa 5, low HP dito yung Waylay. Mojer pasok na sa loob ng site. No one really to try and punish them dahil nag-aantay lang din ang Jade Lions dito. Solid. But right now, 5v4 Jade Lions! Catching 1! Mojer nakabawi pa dito kahit papali, pero din sa 5v4. I mean 4v3 rather. Mojer, hindi siya natamaan nga on that stun. Pero meron pa dito aftershock. Rolling Thunder din naman si Mojer! You have to move out! God. That is the wallbang connecting! Counter aftershock! Second catching 1! There's a 3v2! And it's all up to 1! Lloyd Dream all alone! Is the Dream still alive? Halfway. That is the Salvos! Yung Molly! Nasa kanya! Ladies and gentlemen! Jade Lions will advance sa Grand Finals tomorrow! No choice para sa mga miyembro dito ng NAOS Esports. Kailangan nilang lumabas at si Mr. La Chica nilalabas na rin lahat ng guns na pwede niyang ilabas dito. Lupit! Grabe, itong rounds na nakita natin, itong mapa na to specifically, I feel like mas prepared yung Jade Lions na ilabas tong mapa na to kesa sa NAOS na pumili. Grabe! I mean, eto na, si Georgie. Iba, haters, where you at, guys? Nagsimula tayo na siya ang punot dulo nyo sa comment section. Tandaan nyo, nasa Grand Finals na si Idol. Oo! Pero yun na nga. Meron ako nabasa, best sa chat. Oh. Halata daw na NAOS bias ako. Like, nakita mo ba yung prediction ko nung bago mag-game 1? Jade Lions prediction, by the way. Jade Lions po pinredict ko, by the way. Ang hirap mag-predict considering itong dalawang teams natin kasi sanay ka na na Oasis. NAOS ang makikita mo parate sa Grand Finals. They're basically the reigning champions for so many years. And ngayon, I don't know kung how long has it been. Pero this time, there's no NAOS in the Grand Finals. That's kind of crazy. This is new. Yeah, this is new. This is absolutely beautiful for the side of Jade Lions. So totoo lang. Ito sila yung pinakabagong org of course, dito nga sa VCT PH. Nagsimula tayo na PH rejects nga sila kasi sila yung mga players na try out sa mga bigger orgs para makasali. Pero they've been rejected. And right now, sila yung bumuo ng isang super team. And right now, nandito na sila sa Grand Finals. And of course, ladies and gentlemen, ito na ang pinaka-aantay na mga nakararami. Ang inyong Grand Finalist, we have Mr. La Chica! Haters, where you at? Haters, where you at? Haters, where you at? Hello! Haters, where you at? Haters, where you at? Yan. Pero Georgie, tol I mean,
Sa totoo lang, we are not really expecting this to happen na talagang 3-0 nga tayo dito. Really thought that it's gonna be game 5, probably game 4. Pero I just wanna say, man, anong pakiramdam na papunta sa grand finals ulit? Feel ko confident lang din kasi kami na alam mo yun, sobrang confident lang namin this split. Parang winner-out namin yung mga namin mali. Tsaka sobrang saya namin kami naka-qualify kami ng C. Ang lupit sa split 2 pa talaga sa pinaka-importanting split pa. Tsaka Georgie, anong pakiramdam lalo na dito sa fracture kasi sobrang one-sided to the point na feeling namin hindi na NAOS yung pinapanood namin. Ganon din ba yung pakiramdam nyo sa side nyo? Sa amin kasi lang kami, parang confident lang kami na like kaya naman namin sila sa tutukan Tsaka ayun, nung split 1 lang kinabahan lang kami kalaban sila, kahit Oasis kinabahan kami. Pero ngayon wala na kaming kaba. Sheesh! Lupit! Bes, ikaw, may tanong ka pa? Hindi naramdam yung kaba, no, Georgie? Pero ito kasi, I mean, grabe yung mga nagmamahal sa'yo, man. I mean, sobrang dami mong supporters. Lovers, Sobrang dami. Ayan nata yung mga pinagbaban ko sa stream. Sa VCT-PH, nagko-comment lahat kasi nakaban sa stream mo. Kaya ganun. Ang dami mo, Georgie. Georgie, Grabe believers. share mo naman yung workout routine mo sa amin. Kasi, best, nakikita mo lang naman ang story ng isang Georgie, bumubuhat na si Idol. Anong workout routine? Yan na yun. Push-pull leg, tsaka upper lower lang. Tsaka Panis. pag-ibig. Oo, totoo. Grabe. Inspired kasi si Mr. Na Chika nga dito. Pero Georgie, no, I mean, I just wanna ask you about this, I mean, sa side ba, kasi tinanong kasi namin yung Oasis gaming back then, it's just, parang yung NAOS daw kasi, parang they're just doing the same thing all over again. Sa side nyo ba, yun din ba yung na-feel nyo? Or is the Na madali is the other silang way around? basahin, ganun. Oo. Parang ganun na nga rin, parang nabasa nga rin namin sila na ganito yung playstyle nila, like execute lang sila ng execute as 5-0, walang nagle-lurk, kaya ayun, na parang ayun nga, nabasa namin as a team. Yeah. Pero yun nga, lastly, Georgie, ito na. Shout out mo na yung lahat nga nanonood, sino sumusuporta. Tsaka yung perspiration mo. Oh, yung mga tawag doon, yung mga haters mo on chat, man. Promise, ito yung inaantay nila. Let's go, Georgie, let's go. Shout out especially sa org namin, sa Jade Lions at kay Sir Jackie. And shout out kay kay Dong, nagpahiram kay nagpalaro ng sa PC, ng magandang PC si Corona. Tsaka shout out sa mga bashers namin dyan. Support nila, lang kayo, bash lang kayo ng bash. Lumalakas kami dyan. Tsaka shout out din sa mga teammates ko, nalakas. Lalo na props sa IGL ko, sa Valorio. Tapos sa girlfriend ko si Isha. Sheesh! Yeah! Pakita mo yung muscles, Oh, ano gusto mo sabihin kay Isha? Ayun, ito yung camera. Ayan. Georgie, tumingin ka sa camera. Ayan, tumingin ka sa camera. Kausapin mo si Isha. Anong gusto mo sabihin kay Isha? Sa camera. Isha, Isha, thank you sa pag-support. Tsaka thank you sa pag-support sa akin. Tsaka I love you. Good luck, Kikinig ako! Ay na, nawala na si Georgie. Wala na. Masarap ang tulog ni Isha. Ay, nako. Masarap din ang tulog ng isang Georgie at syempre ng Jade Lions. Congrats, Georgie, and see you sa Grand Finals. Good luck din sa inyo doon. And yun, kita-kits soon, ha? Salamat. Good luck. Thank you, tol. Bye-bye. Ingat kayo. Pero syempre, Bessie, no? I mean, yes, si Georgie nga talaga yung nakuha nga natin dito kasi 2 out of 3 games na nilaro niya, siya ang MVP with a brimstone. 16-7 to top it off as well.
Sobra pagdating dito sa ating game number 3. Lalo na dito sa game number 3 natin. It was a very dominating win for the side of Jade Lions here. Nag-pop off si Corona. Nung game number 2, si Georgie nagsimula rin mag-pop off. Etong game number 3, dito na sila fully nakapag-adjust. Pati yung utility play nila, ang ganda rin ng bato. Yeah. Oh, bato. Pero, wala akong alam dun, Besa. Pero yun nga, no, I mean, look at this, with a kill assist of 85%. Sobrang taas nga nito. And with an ACS of 292 as well. And for the side naman dito kay Georgie, not just Georgie, pero the entirety of ng buong Jade Lions, talagang sila din talaga ang nagpakitang lakas sa side nga rin nila ngayon. And to the fact na they just literally 3-0'd NAOS. Ito we expected this game na 5 games. Literal yun. Pero ngayon, 3-0, NAOS really needs to recover hard ng malala. Yeah. It's a big recovery for sure for one of the long-standing orgs dito sa Philippines as well. But we do have a new face pagdating sa ating Grand Finals. Well, technically, new face pagdating sa org. Pero pagdating sa mga players natin, Oasis versus Jade Lions nga ang magtatapat dito sa Grand Finals natin. Sipin mo, mga dating members o majority nila members ng Oasis dito at dito pa rin talaga sa dulo magtatapat ulit. The old and the new. Yeah. And pagpasok nga rin dito. Pero syempre, speaking of new org. Pero yung players, sobrang tagal na rin talaga. At ilang beses sila napunta dito. Ilang beses sila nagsama-sama. So tol, si Wild Oreo nga, galing din dito sa Oasis Yun nga Gaming. sabi ko, exactly. Yun nga. Pati rin sila Georgie, di ba? Pati si Lexi. Sama-sama. Ayun nga. Sama-sama lang sila lahat. Para nga malaman natin kung sino ba dito magiging kampiyon. Pero kahit anong mangyari, VCTC, magkikita-kita tayo dyan. At ito na nga, Jade Lions and Oasis Gaming is yung dalawa nating representatives rather. Yeah, I mean, very surprising para sa ating lahat, pero we're more than happy for something new para dito sa ating season or para dito sa ating split 2. Other than that, syempre, mga tropa, bukas yung Grand Finals natin, Bessie, di ba? So, doon magkakaalaman pagdating dito sa dalawang teams na to. And of course, wag niyong kalimutan na i-follow din ang social media ng Valorant Esports Philippines. Live tayo lagi. Pagdating sa Facebook and YouTube natin, which is Valorant Esports PH. May Instagram din tayo, which is Val Esports PH. At syempre yung Twitch natin, Valorant_PH with our TikTok, Valorant Esports PH. Ayan, nasa baba. Hanapin nyo na lang. Ayun, i-follow nyo lang kami dyan, guys. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Siyempre, ikaw, Bessie, of course, before natin i-end yung show, no? I mean, akala natin mga 11 o'clock matapos or 12 and 10 o'clock tapos early na. day? Actually, Wow. or sobrang early day for us. Sipin mo, 3 oras lang for our lower bracket finals. That is super fast, to be honest. Pero before they close, Bess, do you have any last words? Actually, manood lang kayo ng Grand Final. Supportahan nyo lahat ng Filipino teams. Really, it doesn't matter at this point, diba? Ang importante, may malakas tayo mga players papunta sa VCT Pacific Play-ins natin. Other than that, thank you sa lahat ng nanood at sumuporta para sa araw na to. Ladies and gentlemen, this has been your lower bracket finals in VCTPH. Mga tropa, I really can't wait what's gonna happen tomorrow. Once again, it's gonna be Oasis versus Jade Lions. For the last time, mga pala si Phil. Kasama nga pala si Taylor. Kami nga pala ang The Mods. And we're gonna see you again tomorrow. Same time, same place. Sino ang mananalo? Bukas natin malalaman ng mga pari. You're watching VCTPH. Good night. Planted. One enemy remaining. One enemy remaining. One enemy remaining. One enemy. You blink. Go, go, go. Here we go. We got 5. That's bingo.
do is improvise and adapt. I'm out here in the cold night, running till I barely feel my feet. Wanna see it through my own eyes. There's no going back, and I'm not afraid anymore. Cause I know I'm gonna be the last one standing. Yeah, I'm not afraid anymore. Yeah, I don't wanna